ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagkakaroon ng marangal na trabaho ay importante, lalo na kung meron tayong tinataguyod na pamilya. At mahalaga kahit na magkano ang kita natin dito dahil para naman yon sa kanila. Ikaw kabarangay, meron ka bang inspirasyon sa buhay para lalong magsikap sa iyong pagtatrabaho? Dear Papa Dudut, naranasan niyo na bang pasanin ang daigdig? Marahil sa iba ay masyadong mabigat ang tanong na ito. At baka isipin nila na may iba pa na mas mabigat ang pinagdaraanan kesa sa akin para masabi ko ang bagay na yan. Pero base sa mga naranasan ko bilang isang breadwinner ay sari-saring malungkot at mahirap na sitwasyon ang pinagdaanan ko sa kamay ng sarili ko pa talagang ina at kapatid. Kaya nga Papa Dudut, importanteng kumustahin din natin yung miyembro ng pamilya natin na mukhang matatag. Pero kinakaya na lang pala ang lahat. Bago ko umpisahan ang pagkukwento ko sa buhay ko ay pabati muna ng isang magandang tanghali sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ako po si Stacy, 22 years old, taga Pasig at nagtatrabaho bilang call center agent. Marami nagsasabi na maswerte ako sa trabaho ko dahil nasa opisina raw, di aircon at hindi masyadong nag-iisip. Kasi sumasagot lamang ng tawag at malaki raw ang sinasahod. Pero sa totoo lang ay marami-rami rin akong iniluha sa mahigit 3 taong ko bilang isang ahente. Hindi naman kasi lahat ng mga sinasabi nila ay totoo, Papa Dudut. Walang madaling trabaho at madalas ay nakaka-frustrate. At Papa Dudut, mas nagiging doble ang hirap at pagod pag mismong pamilya mo ang hindi nakakaintindi sa pinagdaraanan mo. Stacy! Stacy, nak! Gising! Nay, bakit po? Anong bakit po? Siyempre may kailangan ako sa'yo kaya kita ginigising. Pero parang katutulog ko lang kanina tapos ginising niyo na ako agad. May hirapan na naman ako nitong makatulog eh. Eh di magpatugtog ka na lang o kaya makinig ka nung ASMR ba yun para mabilis kang makatulog. Dami mo pang sinasabi dyan, akala mo naman krimen ang paggising sa'yo. Pagod lang po ako sa trabaho, Nay. Sana maintindihan niyo. Pagod din ako sa mga gawain dito sa bahay. Pero hindi ako nagreklamo sa inyo magkakapatid tungkol sa bagay na yon. Alam mo kung bakit? Kasi responsibilidad ko yon bilang nanay nyo. Tungkulin ko yon bilang ilaw ng tahanan. Tapos ikaw akala mo kung sino ka makapagsabi ng pagod? Natural, wala namang trabaho na pasarap lang eh. Ultimong mga boss na papagod din, oy. Hirap namang magsabi ng feeling sa inyo, Nay. Dami niyo na agad sinasabi. Ako nga, tigil-tigilan mo sa ganyang mga sagutan mo, Stacy. Huwag mo rin ako nayayabangan porke ikaw ang nagtatrabaho sa pamilyang to. Saan naman po nanggaling yung niyayabangan? Wala po akong ginagawa sa inyo. Basta. Yun ang pakiramdam ko at bilang isang nanay, ang sakit sa kalooban na walang respeto sa akin yung anak ko. Ano po ba kasi yung kailangan nyo para matapos na tayo? Ano kasi, nak? Hingin ko lang sana yung perang pang tuition ng kapatid mo ngayong pasukan. Saka kung pwede, dagdagan mo naman yung allowance nila kasi kinukulang ako sa pagbabudget. Po? Ngayon na po ba yung enrollment ni Cyrus? Nak, ikaw nang bahala sa mga kapatid mo kasi ikaw lang naman ang may trabaho sa atin. Pero Nay, kulang pa po yung pera ko rito. Sa makalawa pa yung sweldo namin eh. Ha? Wala ka bang naitatabi dyan? Sinabi ko naman sa'yo na ngayong araw yung enrollment ng kapatid mo. Paano na yan? Sinabi niyo po ba?
Hindi ko kasi natandaan. Ako tong nasa 40 na pero mukhang ikaw tong mas ulyanin sa ating dalawa. Pasensya na po kayo. Marami lang po akong iniisip tapos pagod pa ako madalas sa shift ko. Kaya medyo nagiging makakalimutin ako. Wala akong pakialam. Gawa mo ng paraan yung pang-tuition ng kapatid mo kasi tsak mag-aalburuto yon pag sinabi kong wala kang pera. May naitabi pa naman po yata ako rito. Teka, kunin ko lang po. Sabi na meron yan eh. Ikaw pa ba? Imposibleng mawalan ka. Pang-emergency fund po to, Nay. Hindi ko nga po to dapat gagalawin kung hindi lang kailangan. Para naman yun sa kapatid mo Sakaanin mo yung pang-emergency fund mo wala namang emergency. Ikaw talaga kung ano-ano yung pinagsasasabi mo. Akin na yan, dali. Akin na. Oh, ito po, Nay. Okay na po ba yan? Kasama na ba rito yung sa allowance nila? Hindi pa naman po pasukan na. Enrollment pa lang. Kahit na, malapit na rin naman. Pagkatapos nito, bibilang ka lang ng 2 linggo, pasukan na. Baka po kasi magastos nyo lang kapag binigay ko agad sa inyo. Sinasabi mo bang gastador ako? Hindi naman po sa ganun, Nay. Nakakasakit ka ng loob, Stacy. Kung magsalita ka dyan, akala mo di mo ako nanay? Baka nakakalimutan mo ako nagluwal sa'yo sa mundo. Kung alam ko lang na ganyan ka sumagot-sagot, sana sinakal ko na lang yung pusod mo sa'yo. Papa Dudut, 18 anyos ako nang makapasok bilang call center agent. Yun din ang edad nang mamatay ang tatay namin. Biglaan yon at hindi namin inaasahan, lalo pa siya ang may trabaho sa pamilya. Paminsan-minsan ay tinutulungan siya ni nanay sa pamamagitan ng pagtitinda ng frozen goods na pang-ulam, pero madalas palugi at hindi tumutubo ang negosyo ng nanay ko. Magastos kasi siya at walang tiyaga, kaya naman pinatigil na siya ni tatay sa pagtitinda noong nabubuhay pa ito. Abonado pa kasi si tatay sa mga panindang hindi nababayaran ni nanay sa kinukunan nito. Hindi mayaman ang pamilya namin, Papa Dudut, pero proud ako na lahat kami ay nag-aaral noon kasama pa namin si tatay. Pero nung nawala siya ay tuluyang napilay ang pamilya namin. Kaya ako na ang nagkusang bumitaw sa pangarap kong makapagtapos ng pag-aaral, Papa Dudut. 2 buwan pagkatapos ilibing ni tatay ay nag-apply na ako ng trabaho. Pahirapan pa yon dahil kasagsagan pa ng pandemic, pero nagtiyaga ako hanggang sa may nagaya sa akin na mag-call center agent. Natatandaan ko na umalis ako noon ng bahay na kapilang ang laman ng sikmura, kaya medyo nahihilo ako bago sumabak sa interview. Pero ginawa ko pa rin ang lahat ng makakaya. Kaya naman, nakapasa. Natapos ko rin ang training at naging regular at doon na nagsimula ang pakikipagsapalaran ko bilang isang agent. Unang schedule ko pa lamang ay medyo sinubukan na ang tatag ng katawan ko nang ilagay ako sa graveyard shift. Naging pang-umaga rin naman ako, pero lagi pa rin ako napupunta sa panggabing schedule hanggang sa kusa na lamang nakapag-adjust ang katawan ko. Papa Dudut, masaya ako kasi kumikita na ako ng pera na siyang pinangtutustos ko sa pag-aaral at pambaon ng 3 ko pang nakababatang kapatid. Pero sadyang ang hirap lang mag-budget. Lalo pa at maluho ang nanay ko at ang kapatid ko na sumunod sa akin na si Cyrus. Naku, bopols naman ito. Hindi ganyan, tol. Pabuhat na nga, wala pang silbi. Wala, bakit Kainis. walang kanin? Cyrus, nagsaing ba kayo? Ay naku, hindi talaga marunong tong ugok na to eh. Cyrus, kinakausap kita. Ano ba yun, te? Istorbo ka naman. Kita mong may ginagawa ako. Ano ba yung ginagawa mo? Naglalaro ka lang naman. Ayan, natalo tuloy ako. Kasalanan mo to, ate. Wala akong ginagawa sa'yo Dinadaldal mo kasi ako kaya na-distract ako. Nagtatanong lang naman ako. Ano ba kasi yung tinatanong mo? Kung hindi pa kayo nagsaing, wala man lang kanin dun sa kaldero. Nagsaing kami, pero baka naubusan ka na.
Bakit yun naman ako inubusan? Alam niyo naman kakain ako paggising eh. Nakalimutan namin na tirhan ka. Napasarap ng kain, kaya simot yung kanin. Hindi niyo rin yata ako tinirhan ng ulam no? Bumili ka na lang. May pera ka naman. Kesa naghanap ka ng wala. Damay mo na rin ako sa orderin mo, te. Nagutom ako bigla. Ano? Kung makaano ka, akala mo may patago kang pera ah. Tsaka nagtitipid ako, Cyrus. Hindi ako pwedeng basta gumastos lang. Ang damot mo naman. Ako pa talaga yung madamot? Totoo naman eh. Di ka na nga ng libre kung ano-ano pang sinasabi mo. Kapal naman ang mukha mo. Baka nakakalimutan mo na ako ang ate sa ating dalawa. Hindi ko kaya yun nakakalimutan. Saka ikaw nga ang ate. Kaya dapat ikaw ang manlibre. Ikaw tong may trabaho at sweldo tapos ang kuripot mo. Oh, ba't parang dun pa lang sa may pinto, dinig ko na yung iringan yung dalawa. Si Cyrus kasi, Nay, sinasagot-sagot ako. Napakawalang respeto. Sumasagot ako kasi may bibig ako. Eh, ikaw naman ang nakatatanda. Ikaw na magpasensya, Stacy. O, dali, tingnan nyo tong mga pinamili ko. Pinamili? Oo, kasi nag-sale yung malapit na mall dyan, kaya pinuntahan ko na. Bihira lang naman mangyari yun, kaya bumili na ako. Meron po kayong pera? Ano pong pinambayad nyo dyan, Nay? Meron. Yung sweldo na binigay mo sa akin. Pero di ko naman inubos lahat dito. Baka sabihin mo naman dyan ay… Sigurado akong may sasabihin na naman si ate. Kasi pinang-shopping niyo yung pera na binigay niya sa inyo, Nay. At bakit? Wala na ba akong karapatang magsalita? Pero ko naman yan at para yan sa bahay natin. Hindi yan para pambili ng kung ano-ano, Nay. Laki-lakihan mo kasi yung bigay mo para naman may pang-shopping ako, nak. Naku, sa kuripot ni ate. Ayaw nga niya akong ilibre ng merienda, Nay. Kung nga hindi nyo tinirhan ng pananghalian tapos gusto mo ilibre kita? Ano ka, siniswerte? Nay, oh! Ay, bumili ka na lang sa labas, Stacy. May pera ka naman eh. Liit-liit na bagay, hilig mong palakihin. Papa Dudut, higit kanino man, sila ang madalas kong pinagsasabihan ng mga hinaing ko sa trabaho kaya umasa ako na naiintindihan nila ako. Akala ko kasi kapag mas naging open ako sa pamilya ko ay makikita nila yung pinanggagalingan ko at mauunawaan nila ang sentimiento ko. Pero nagkamali ako kasi noong araw na yon pakiramdam ko ay hindi nila ako naiintindihan. Yung nararamdaman ko ay hindi na lang simpleng tampo. Dahil lang di nila ako tinirhan ng pagkain. Higit sa dahilan na yon kung bakit ako nagdaramdam. Nagkapatong-patong na yung mga sama ng loob ko, Papa Dudut. Nakakalungkot na madalas sila pa ang dahilan kung bakit ako nahihirapan. Kahit kasi ayokong dalhin sa trabaho yung tampo ko sa kanila ay hindi ko pa rin maiwasan. Tapos naapektuhan noon ang performance ko. Kaya nga may mga pagkakataon na nasasabon ako ng team leader ko. Pero lagi naman akong bumabawi at nagsisikap na magawa ng maayos ang trabaho ko. Minsan naman, Papa Dudut, ay sumasabay yung nakakausap kong mga kliyente na siya namang sumisira ng araw ko. Simula kasi nang maging call center agent ako ay naranasan kong mainsulto ng husto. Mamura at mapagsalitaan ng masasama na akala mo'y kasalanan ko kung bakit hindi maganda ang karanasan nila sa serbisyong kinuha nila. May iilan din naman na maayos kausap pero karamihan ay akala mo ay nabili nila pati ang kaluluwa mo. Sila pa yung mga mabababa ang tingin sa mga tulad namin na nagtatrabaho. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit na nagtatrabaho na ako ng mga panahong yun at kumikita ng pera ay gusto ko pa rin makapagtapos ng pag-aaral. Gusto ko kasing maging teacher pero alam kong kailangan kong isantabi ang pangarap na yon. Dahil ang sabi ng nanay ko ay unahin ko munang pagtapusin sa kolehiyo ang kapatid kong si Cyrus. Pumayag na lamang ako kahit na may tampo ako kasi halata namang paborito ni nanay ang kapatid kong yon. Palibhas ay gwapo si Cyrus at madalas laman ang mga pageant simula elementary hanggang senior high school.
Siyempre kasama si nanay sa kasikatan ng kapatid ko sa lugar namin dahil lagi siya nitong buntot sa tuwing may sinasalihan si Cyrus sa eskwelahan man o sa barangay namin, Papa Dudut. Masaya naman ako sa mga achievement ng kapatid ko kaya buwang tiwala ko na pagbubutihin niya ang pag-aaral. Kasi kung loloobin siya, siya yung unang makakapagtapos ng kolehiyo sa pamilya namin. Alam ko na kahit nawala na si tatay, proud pa rin siyang papalakpak sa langit para kay Cyrus. Kaya nga bilang ate niya ay ginawa ko talaga ang lahat para maibigay lang ang pangangailangan niya. Hindi mahirap sa akin na bigyan siya ng ekstrang pera pag nagkulang ang allowance niya, lalo na kung kailangan niya talaga. Sinabi ko noon sa sarili ko na wala akong hindi kakayaning gawin para sa mga kapatid ko, Papa Dudut. Ay, grabe naman yung ulan sa labas. Baha na dun sa may main road, Nay. Ganun ba? Buti nakauwi ka pa rito. Lumusong na ako kaysa naman mas stranded pa ako. Naghugas na lang ako dyan sa labas kasi nakakadiri talaga yung tubig baha. Kulay lupa. Sinabi mo pa. O eto anak, magkape ka muna. Baka nilalamig ka na dyan. Salamat po, Nay. Pero mamaya ako na po iinumin. Palamigin ko lang ng konti. Ikaw bahala. Ito po pala yung sweldo ko, Nay. Ay, akin na, dali. Kanina ko pa nga yan hinihintay. Pero teka lang, bakit parang kulang yata to ng 1,000? Malaki po kasi yung kaltas namin ngayong cut-off eh. Kaya yan lang po muna maibibigay ko, Nay. Nak, kulang kasi to eh. Meron pa naman po tayong bigas, di ba? Oo, mga 5 kilo pa yon. Tipid-tipirin po muna natin. Tapos bilhin na lang tayo ng ulam na hindi masyadong mahal para magkasya po yung binigay ko. Gusto ko pa naman sanang magnilagang baboy ngayon. Ang mahal pa naman ang kilo ng karne. Sakto sana sa malamig na panahon. Pwede naman po kayong bumili ng kalahati. Tapos damihan nyo na lang yung gulay at sabaw. Hindi kumakain ng gulay yung mga kapatid mo, lalo na si Cyrus. Uy, nandito na pala yung maganda kong ate. Bakit bigla ka yatang bumait? Mabait naman talaga ako. Ngayon mo lang napansin? Ay naku, tigilan mo ko. May kailangan ka sa akin, no? Uy, paano mo nalaman? May salaing manghuhula ka ba? Kilala kong hilatsa ng bituka mo. Pero kung pera yan, ngayon palang sinasabi ko na wala akong maibibigay. Hindi naman pera. Laptop sana ate. Laptop? Kailangan ng pera pambili niyan. Wala ako nun. Kailangan ko kasi sa pag-aaral ko eh. Baka pwede mo magawa ng paraan. Pinagsasabi mo. Hindi naman ako dumadampot ng pera sa kalsada. Ay, sige na Stacy. Huwag mo nang pagdamutan yung kapatid mo. Para naman sa school niya yun. Para mapadali ang pag-aaral niya, kaya tulungan mo na yung kapatid mo. Hindi ko naman po pinagdadamutan si Cyrus. Pero wala akong pera pambili ng laptop. Ang mahal-mahal kaya nun. Di utangin mo na lang tapos hulug-hulugan mo buwan-buwan para di mabigat sa bulsa. Ganun din kasi ginawa nung kumari ko para makabili ng cellphone na mamahalin. Parang ang gusto kong kumuha ng hulugan. Yan naman ang wag na wag niyong gagawin, Nay. At bakit hindi? Palagay mo sa akin, walang pambayad? Ganun na nga po. Kasi sigurado ako na ako pa rin na magbabayad nun. Kaya kung gusto niyo makunan ko ng laptop si Cyrus, wag na kayong makisabay. Tama si ate. Huwag na kayong makisabay, Nay. Naku, napakabalimbing nito. Basta sa susunod ako naman yung bilan mo, ha? Sakto kasi may gusto kong alahas. Inalok sa akin ang kumari ko. Ginto raw yon at nasasanla. Kahit yun na lang regalo mo sa birthday ko, nak. Nang mga panahong yon ay 1 taon pa lang ako nagtatrabaho bilang call center agent. At lahat ng sweldo ko ay ibinibigay ko kay nanay. Kung may natitira man sa akin ay pamasahin na lamang at kaunting pangkain kaya masasabi kong gipit pa rin ako at walang ipon. Pero akala yata ni nanay at Cyrus ay mayaman ako samantalang alam naman nila kung magkano lamang ang kinikita ko.
Palibhasa ibigay todo rin ako sa kanila lalo na noong mga unang buwan ko sa trabaho. Masarap kasi sa pakiramdam kapag naibibigay ko ang pangangailangan nila at nakakain nila ang mga masasarap na pagkain na madalas ay sa patalastas lamang nila napapanood sa TV. Papa Dudut, hindi po ako nagreklamo na ibigay sa kanila halos buong sahod ko buwan-buwan. Pero malit na bagay lang naman ang hinihingi ko sa kanila. Yon ay ang pangunawa nila sa tuwing wala akong maiaabot na pera. Pero kahit yun lang ay hindi maibigay sa akin ng nanay at kapatid ko. Madalas ay silang dahilan kung bakit nahihirapan ang kalooban ko. Imbis kasi na pera, sama ng loob at tampo ang naiipon ko. At hindi pa talaga nakontento ang kapatid kong si Cyrus sa pagpapasama ng loob ko dahil nilubos-lubos pa niya Papa Dudut. Nay, pag nalaman ni Ate Stacy na bagsak ako, baka magalit yun. At bakit naman magagalit ang ate mo? Siyempre, siya nagpapaaral sa akin. Siya rin nagbibigay ng baon ko. Tapos, nag-request pa ako ng laptop sa kanya na hanggang ngayon, hinuhulugan pa rin niya. Nandun na tayo. Pero di ka naman siguro matitiis ng ate mo, nak. Sigurado kayo, Nay, ha? Oo. Nanay niyo ako kaya kilalang kilala ko na kayo. Maniwala ka sa akin. Parang nagbago na isip ko. Ayoko nang sabihin sa kanya. Pero magtatanong yon. Siguradong malalaman niya. Natatakot kasi ako na sumbatan niya. Maraming sasabihin yun, sigurado ako. Ako nang bahala. Susuyuin ko na lang siya bago pa siya magsalita. Sigurado kayo, Nay, ha? Oo, sabi. Hey, ikaw naman kasi bakit mo binagsak yung mga subject mo? Ano pong binagsak, Kambing. Nay? Ate, gising ka na pala. Nakakagulat ka naman, nak. Ano nga po yung sinabi niyo na binagsak? Ha? Ano kasi? Ate, huwag kang magagalit, ha? Bakit? Ano ba kasi yun? Pwede bang sabihin niyo na lang? Nay, kayo na lang po magsabi kay ate. Ito kasing kapatid mo, nak. Nagka-problema sa school niya. Ano pong problema? Hindi naman malala. Ano lang, yung 5 sa mga subject niya, bagsak. Pero 5 lang naman yun. 5 lang naman? Nay, ang dami kaya nun. Oo, pero babawi na lang daw yung kapatid mo sa susunod. Huwag ka nang magalit sa kanya. Ano ba kasi nangyari, Cyrus? Bakit ang dami mong bagsak? Ang hirap kasi ng mga subject na yan, ate. Lalo na yung math. Tapos ang dami pang assignment na binibigay sa amin. Kaya tinamad na akong gawin. Tinamad kang gawin? Katawiran ba yun? Kaya ka nga nag-aaral. Sino pa bang inaasahan mong gagawa ng mga assignment mo? Stacy, wag mo naman pagalitan si Cyrus. Nay, manahimik muna kayo kahit sandali. Hindi po kayo ang kinakausap ko. Aba, talaga namang… Gusto mo bang malaman ng totoo? Kasi ayoko na mag-aral. Tinatamad na ako. Pagod na akong pumasok sa pesteng eskwela na yan. Kaya wala na akong pakialam kung bagsak man ako. Ay, sira ulo ka pala. Stacy, wag mo nasaktan si Cyrus. Ikaw ang ate kaya ikaw ang dapat umintindi sa kapatid mo. Paano ko po iintindihin yung katuwiran niya? Tinamad pumasok? Ayaw na mag-aral? Nagpapakahirap ako magtrabaho para lang mapag-aral ko yung mga kapatid ko. Lahat ng kailangan nila binibigay ko sa abot na makakaya ko tapos ganito lang ang igaganti nila sa akin? Sige nga, paano ko iintindihin yun, Nay? Sa tono mo parang nanunumbat ka. Tama ba yan? Porke ikaw itong may trabaho at kumikita, akala mo kung sino ka na? Wala na bang karapatang manumbat? Kayo na ang may sabi. Ako ang nagtatrabaho at kumikita sa pamamahay na to. Kaya meron akong karapatang magalit sa pinagagagawa ng anak nyo. Ikaw, Cyrus, sinasabi ko sa'yo, pangatawanan mo yung desisyon mo dahil hindi na kita tutulungan. Sinayang mo lang yung pagtitiwala ko sa'yo. Hindi ko naman kailangan ng tulong mo eh. Papatunayan ko sa inyo na kaya kong tumayo sa sarili ko mga paa. Papadudot na iyak na lamang ako sa labis na pagkadismaya sa mga bagsak na subject ni Cyrus.
At mas nadagdagan lang ang inis at sama ng loob ko sa kanya dahil sa mga baluktot niyang katuwiran na pilit tinutuwid ni nanay ng kampihan niya at konsintihin ang kapatid ko. Saan ka naman nakakita ng magulang na mas nagalit pa sa anak na nagpapaaral kesa sa anak niyang tinamad na mag-aral? Tanging nanay ko lang yata ang ganon kaya pati sa kanya ay naiinis na rin ako. Bukod doon, Papa Dudut ay sinabihan niya pa akong nanunumbat. Kung tutuusin ay may karapatan naman talaga akong manumbat dahil pinagtrabahuhan ko ang perang pinang-aaral at pinangbabaon ng kapatid ko. Pero ang mas nangibabaw na pakiramdam ko ng mga oras na yon ay ang lungkot, Papa Dudut. Pakiwari ko ay wala akong boses sa pamilya namin. Yun bang wala kong karapatang magsabi ng opinyon dahil sila pa rin ang masusunod. Pakiramdam ko ay nag-iisa lamang ako sa pamamahay namin at walang gustong makinig sa saloobin ko. Na walang halaga ang nararamdaman ko sa mga taong importante sa akin. At kaya ganun lang nila ako pakitunguhan kasi alam nilang hindi ko sila kayang tiisin. Totoo naman dahil may sa pusong mamon ako. Mana ako sa tatay ko Kaya alam nila na hindi ako magtatanim ng galit sa kanila at babalik din kami sa dati. Na para bang walang nangyari kahit na masama ang loob ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nagpatuloy ang iringan namin sa bahay dahil sa pagkampi ni nanay kay Cyrus at pagkonsente sa kapabayaan nito sa pag-aaral. Ilang beses niyang sinabi sa akin na ako ang nakatatanda kaya dapat ay mas iniintindi ko ang nakababata kong kapatid. Pero nagmatigas ako dahil masama ang loob ko na hindi naman pala pinahalagahan ni Cyrus ang paghihirap ko para lang mapaaral siya. At mas lalo akong nadismaya sa kapatid kong yon nang tuluyan na siyang huminto sa pagpasok niya sa eskwelahan. Ni hindi na niya nagawang tapusin ang senior high school niya kaya naggalit ako sa kanya. Sa kabila ng lahat ay alam kong hindi ko pa rin siya mapipilit na gawin ang bagay na ayaw niyang gawin. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya sa kagustuhan niya at yun nga ay ang magtrabaho para kumita na ng pera. Sa isip ko ay hindi lang naman siya ang kapatid ko. Meron pa akong 2 nakababatang kapatid na pwede kong tulungang makapagtapos ng pag-aaral, Papa Dudut. Nagpatuloy ako sa pagtatrabaho kahit na nagkakasakit na rin ako dahil sa sobrang stress. Wala rin naman akong masyadong inaasahang tulong kay Cyrus dahil kahit na pareho na kaming nagtatrabaho, alam kong mas unahin niyang tulungan ang sarili niya kesa sa akin at sa pamilya namin. Hindi nga ako nagkamali dahil sa bisyo lang tulad ng alak at yosi na pupunta ang mga sinasahod niya. Ni hindi nga niya maabutan ng kahit magkano itong sinanay kaya ako ang madalas nitong hinihingan, lalo na sa panluho nito. Hindi rin nag-aambag ng pambili ng bigas at ulam ang magaling kong kapatid. Tapos siya pa yung malakas kumain sa bahay namin. Madalas din siyang masisante sa kanyang trabaho dahil sa katamaran at pagmamarunong. Pakiramdam ko ng panahong yon ay malapit na akong mapanod sa stress dahil sa kapatid ko. At hindi pa talaga siya nakontento nung sinagad na niya ng tuluyan ang pagkagigil ko sa kanya, Papa Dudut. Excited na ako sa magiging apo ko. Proud na proud talaga ako sa'yo, Nak. Kasi ikaw ang unang magbibigay ng apo sa akin. Pero Nay, baka kung ano na naman masabi ni ate ha. Ano naman sasabihin niya, hindi naman siya yung buntis. Tumigil nga siya. Nandito na po ako. Grabe yung nangyari dun sa nasakyan kong UV Express. Ay, sandali. Binilan mo ba ako nung masarap na tinapay na pinasalubong mo sa amin nung nakaraan?
Ay naku, nakalimutan ko po, Nay. Nako, sa dami naman ng kakalimutan mo yung patalaga. Nung nakaraang araw wala ka ring dala. Tapos pati ba naman ngayon? At talaga mas concerned pa kayo sa tinapay na yon kaysa sa sarili niyong anak, Nay? O bakit? Wala naman nangyari sa'yo ah. Ibang klase talaga kayo. Minsan naiisip ko kung mahal niyo ba talaga ako kasi anak niyo ko o dahil lang may pakinabang ako sa inyo. Ano bang pinagsasasabi mo? Palagay mo sa akin, ganun kasamang ina? Hindi po, pero yun kasi ang pinararamdam niyo sa akin. Mas mahal niyo pa yung anak niyong puro sakit lang ng ulo ang binibigay sa inyo. Nananahimik ako rito, ate, ha? Totoo naman ang sinasabi ko ah. Bakit, nasaktan ka ba? Kapag di ka pa tumigil dyan, papatulan na talaga kita. Sige, gawin mo. Akala mo hindi ako marunong lumaban, ha? Magtigil na nga kayong dalawa. Si Ate Stacy yung pagsabihan nyo. Nananahimik ako rito, biglang nagpaparinig. Parang tanga. Stacy, tumigil ka na ah. Sige, kampehan niyo na naman yung paborito niyong anak. Sanay naman ako na binabaliwala niyo eh. Sanay ka naman pala, bakit nagagalit ka pa? Kasi ang unfair niyo. Anak niyo rin naman ako pero kontratuhin niyo ako para lang akong gatasan dito. Mabait lang kayo sa akin kapag may naibibigay akong pera sa inyo eh. Pero pag wala, hindi niyo na ako nire-respeto. Sabihin niyo nga, ampun niyo ba ako? Kasi kung oo, baka maintindihan ko pa kung bakit ganyan ang ugali niyo sa akin. Pinagsasasabi mo dyan. Walang ganon. Anak kita, sa akin ka nang galing. Muntik pa nga ako mamatay nung iniiri kita tapos sasabihin mo lang na ampon ka? Baliw na babae to ah. Alam mo, masyado lang mainit ang ulo mo. Kumalma ka nga, Stacy. Maupo ka kasi may babalita kami ng kapatid mo sa'yo. Ano yun? Ikaw na magsasabi o ako, Cyrus? Ikaw na, Nay. Parang kinakabahan ako sa sasabihin yung dalawa. Nangyari na kasi to nung bumagsak ka sa mga subject mo sa school. Iba naman yung ngayon. Sigurado akong matutuwa ka, anak. Kasi magiging auntie ka na. Ano pong sabi niyo? Nakabuntis ako, ate. Magkakabibi na ako. Ha? Paano nangyari yun? May girlfriend ka? Meron. Nabuntis ko na nga, di ba? Pero ang bata mo pa. Paanong bata pa? Nakabuntis na nga yung kapatid mo. Nay, paano bubuhayin ni Cyrus yung magiging anak niya? Napaka-irresponsable niyan. Walang ginawa kundi magbisyo at hindi marunong tumulong sa pamilya natin. Tingnan niyo, wala na nga ulit yung trabaho tapos nakuha pa niyang bumuo ng sarili niyang pamilya. Sino mabuhay noon, ako? Pwede ba? Huwag kang ang masyadong OA. Saka nasa edad na rin naman ng kapatid mo. Kaya na niya yan. Hindi ako naniniwala kasi hanggang ngayon wala pa rin siyang napapatunayan sa akin. Hanggang ngayon, puro lang sakit ang ulo ang nakukuha ko sa anak niyong yan. Tapos nagdagdag pa talaga siya ng responsibilidad. Bakit ba ganyan ka magsalita? Blessing yung bata. Ewan ko sa inyo, Nay. Puro na lang talaga problema tong pamamahay na to. Malapit na ako makalbo sa inyo. Papa Dudut, paanong magiging biyaya ang isang bata kung wala ka namang kakayahang buhayin ito? Siguro kung sa iba ay blessing ang magkaroon ng anak pero para sa mismong bata ay sumpa sa kanya na isilang sa pamilya na pababayaan lamang siyang magutom at magkasakit. Nasabi ko yon dahil alam kong wala pang kakayahan si Cyrus na maging responsableng tatay. At nakikinita ko na magiging kargo ko ang dinadala ng babaeng nabuntis niya pagdating ng panahon. Wala rin akong naasahang pagkampi mula kay nanay dahil masaya siya sa pagdating ng apo niya. Masaya rin naman ako pero pagod na ako ng mga panahong yon. Kaya nga napuno na ako. Alam ko na hindi solusyon ang pagtakas sa kahit na anong problema pero paano kung pamilya mo mismo ang problema mo? Kaya kesa tuluyan akong masiraan ng ulo ay naisip kong umalis na muna sa bahay namin at mag-solo. Matagal-tagal ko na rin kasing pinag-iisipan na bumukod para naman magkaroon ako ng sariling espasyo kung saan ay pwede kong umiyak at huminga nang hindi nila hinuhusgahan. Pero walang-wala ako ng mga panahong yon, Papa Dudut, kaya humingi ako ng tulong sa kaibigan ko na kasama ko sa trabaho. Buti na lamang at to the rescue siya sa akin dahil alam din niya ang pinagdaraanan ko.
Pinatuloy niya ako sa nirerentahan niyang apartment since mag-isa lamang siyang nakatira doon. Nakihati na lamang ako sa pagbabayad ng renta at sa iba pang mga gastusin. Isang buwan ko ring hindi pinaalam sa pamilya ko kung nasaan ako. Nagkataon din kasi na nalipat sa Quezon City yung trabaho ko kaya hindi talaga nila ako nahanap. Pero ako na rin ang unang kumausap sa mga nakababata kong kapatid para makapagpadala ng allowance nila sa school. Kung tatanungin ninyo ako kung ano ang nararamdaman ko na mga panahong yon, ay magkahalong lungkot at tampo pero mas nangingibabaw ang galit. Kaya nga natiis kong hindi kausapin si Nanay at Cyrus sa loob ng 8 buwan. Hanggang sa sila na mismo ang nag-initiate na makipagbati sa akin, Papa Dudut. Nak, buti na lang pumayag ka na makipagkita sa amin ni Cyrus. Namiss ka namin eh. Kamusta ka na ba? Okay lang po, Nay. Kayo po, kumusta? Ito, ang laki ng pagsisisi namin ng kapatid mo kasi huli na nung na-realize namin na mahalaga ka pala sa amin. Nung umalis ka, ibang-iba na yung bahay natin. Bigla akong naramdaman na parang nawalan ako ng anak at hindi ko pala kaya yon kaya patawarin mo sana kami. Pasensya na po kayo kung umalis ako sa atin. Kung hindi ko po kasi ginawa yun, baka mabaliw na ako. Alam ko may kasalanan din ako kasi iniwan ko kayo. Sorry po, Nay. Kami yung dapat humingi ng tawad, ate. Kasi kami yung nagtulak sa'yo na umalis sa bahay para iwanan kami. Ako sa totoo lang, hiyang-hiya talaga ako sa'yo. Hindi ko alam kung paano ka haharapin ngayon pero nilakasan ko na lang yung loob ko. Kasi gabi-gabi akong kinakain ng konsensya ko. Sabi ko sa sarili ko, gusto kong humingi ng tawad sa'yo. Pero di mo na responsibilidad na patawarin ako dahil sa mga kasalanan ko sa'yo. Ako rin, Nak. Marami kaming natutunan nung nawala ka sa bahay. Naalala kong maging nanay sa mga kapatid mo nung umalis ka. Dapat kasi hindi ko yung kinalimutan nung nawala ang tatay niyo. Dapat di ko pinasa sa'yo yung responsibilidad na yun para di ka nahirapan at nagsakripisyo. Naisip ko baka magalit sa akin ang tatay mo pag nagkita kami sa kabilang buhay kasi pinabayaan kita, Nak. Pinabayaan ko yung panganay namin. Nay, wag na po kayong umiyak. Sorry, Nak. Maiintindihan ko kung di mo ako kagad mapapatawad. Pero sana wag mo pa rin kalimutan na may nanay ka. Miss ka na namin sa bahay. Miss na kita. Totoo yung sinabi ni nanay, ate. Lagi kang hinahanap ng mga kapatid natin sa amin. At tinatanong nila kung kailan ka raw uuwi. At kapag hinahanap ka nila sa akin, nalulungkot ako kasi di namin alam kung saan ka hahanapin. Ay, miss ka na namin. Marami ring nangyari na nakakalungkot. Pero masasabi ko na nagturo yun ang pinakamalaking aral sa buhay ko. Anong ibig mong sabihin? Ano nangyari? Namatay ang baby ko. Premature siya nung pinanganak tapos di na rin niya nakayanan. Kaya bumigay na yung katawan niya. 5 oras lang namin siyang nakasama bago niya kami iniwan. Pasensya ka na, Cyrus, ha? Kung alam ko lang sana nadamayan kita. Okay lang yun kasi kinaya ko naman. Pero mas kakayanin ko kung kasama ko kayo na pamilya ko. Pangako, hindi na ako mawawala. Nandito na ulit ako. Hindi ko na kayo iiwan. Nandito na uli si ate. Salamat, ate. Salamat talaga. Pangako rin, tutulungan na kita sa pagtataguyod ng pamilya natin. Hindi ka na mag-iisa kasi kasama mo na ako. Magsisikap ako para umasenso tayo. Ako rin tutulong sa inyo.
Kasi mas maganang isang trabaho kung marami tayong gumagawa. Saka pamilya tayo. Dapat lang na nagtutulungan tayo. Pasensya ka na, anak, kung ngayon lang namin na-realize tong bagay na to, ha? Sana hindi pa huli ang lahat para magbago kami at patunayan na nagsisisi na kami sa mga kasalanan namin sa'yo. Hindi pa naman po huli ang lahat eh. Tungkol naman po sa mga kasalanan nyo. Kalimutan na natin yun kasi nakaraan na yun. Kayo na ang nagsabi, pamilya tayo. At ang alam ko sa isang pamilya, bukod sa nagmamahalan, nagkakapatawaran din. Kaya pinapatawad ko na po kayo. Papa Dudut, napakagaan sa pakiramdam. Napatawad ko na sina Nanay at Cyrus. Pamilya ko pa rin sila at hindi ko sila kayang tiisin ng ganon katagal. Marami lang talagang pumipigil sa akin noon na unang mag-reach out sa kanila. Pero nasa plano ko na rin nakausapin sila noon. Masaya lang ako dahil sila ang nagkusa. Mas lalo kong na-appreciate ang ginawa nila. At bagaman may malungkot silang binalita sa akin, alam kong mas makakaya naming harapin ang bawat pagsubok sa buhay namin ng sama-sama. Pamilya, Papa Dudut, ang takbuhan natin sa oras ng kagipitan at pangangailangan. Kaya nga dapat maging kakampi natin ang isa't isa. Sa mga magulang ay dapat magmumula ang pagbubuklod-buklod ng bawat miyembro at hindi ang pagkawatak-watak. Yun ang mga natutunan kong aral mula sa mga naranasan ko sa buhay. At yun din ang gusto kong ibahagi sa mga kabarangay natin ngayong araw. Bukod doon ay natutunan ko rin po ang tamang pagtulong. Yun bang hindi mo kailangang ibigay ang lahat kung ikaw lang din ang mawawalan sa dulo. Kaya nga may kasabihan na you cannot give what you don't have. Okay lang mapagod at magpahinga at unahin ang sarili para lalo kang mas makatulong sa iba. Isa pong mahigpit na yakap para sa lahat ng mga breadwinner. Saludo ako sa inyo dahil katulad ninyo ko. Sana nakukuha ninyo ang suporta na kailangan ninyo mula sa inyong pamilya. Higit sa lahat ay sana hindi ninyo sinosolo ang responsibilidad lalo na kung pwede naman nila kayong tulungan. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-air ang kwento ng buhay ko, and God bless sa Barangay Love Stories at sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Stacy. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa pag-ibig ay hindi may iwasang may masaktan dahil para itong laro na may panalo't talunan. Subalit ang tunay na pag-ibig ay hindi kailangang makipag-agawan dahil para itong biyaya na dumarating ng hindi inaasahan. Ikaw, kabarangay, nasubukan mo na bang makipag-agawan sa ngalan ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Kristen. 28 years old mula sa Pasig. Lumaki ako sa isang tahanang may istriktong magulang kung saan ang pakikipagrelasyon ay pinagbabawal lalo na noong nag-aaral pa lamang kami. Kaya naman sa buong buhay ko, Papa Dudut, ay isang beses ko pa lamang naranasang umibig. At ito'y nangyari 2 taon nang nakakalipas.
Tahimik at simple lamang ang naging mundo ko noon bilang barista sa isang maliit na cafe sa may Taguig kung saan ay matatagpuan ang iba't ibang opisina ng mga BPO companies. Karaniwan sa mga customer namin ay may call center agents na either papasok pa lamang sa trabaho o kakatapos lamang ng shift. Isa sa mga agents na naging regular na customer ng cafe namin ay si Ned. Papadudot mabilis na nag-iwan sa akin ng marka si Ned dahil mabait siya sa aming mga staff. Tuwing nag-o-order kasi siya ay lagi siyang nakangiti at nakikipagbiruan pa na para bang hindi siya pagod mula sa magdamagang trabaho. Nung una ay tipikal na customer lamang ang tingin ko sa kanya pero hindi nagtagal. Ang mga pasimpleng ngiti at lambing nito ay unti-unti akong nakabuo ng espesyal na pagtingin para sa kanya. Good morning, Sir Ned! Good morning din. Mukhang ako na naman yata unang customer nyo ha. As usual, sir, kayo ulit. Ano bang dapat tawag sa inyo niyan? Early bird o night owl? Early night owl? Nawala pang tulog hanggat hindi pa nakakapagkape. Ibang klase din kayo, sir. Kape ang pampatulog nyo. Nasanay na kasi yung sistema ko eh. Kapag di ako nakakainom ng kape, nagtatantrum yung katawan ko. Ay, paano nga yung tantrum? Patingin? Hindi na, wag na. Grabe, ganadong-ganado pa rin kayo kahit na magdamag kayo nagtatrabaho. Siyempre, nakita na kita eh. Hello, si sir! Ay, ano po palang order nyo? The usual? Alam mo na yan. Isang large brewed coffee, no sugar, para diretso tulog pag uwi. 1 large brewed coffee for Sir Ned, no sugar. Anything else, sir? Wala na, yun lang. That would be 150 pesos po. Ito. I received 200 pesos. Ito po yung sukle. Salamat. Mukhang sanay na sanay ka na dyan sa ginagawa mo ha. Madali lang naman po to eh. Mukha lang mahirap kapag pinapanood. Pero kapag nasanay na yung katawan mo, kahit nakapikit pa ako, kayang-kaya ko na to. Mukhang biyasa ka na sa ginagawa mo eh. Ilang taon ka na nga bang barista rito? Bago lang. Kakapasok ko lang after ng pandemic. Pero dati na talaga akong barista kaya di na bago sa akin tong trabahong to. I see. Kayo po, gaano na kayo katagal sa call center? Around 3 years na rin. Palipat-lipat nga lang ng company. Ay, bakit naman? Iba-iba yung rason eh. Iniwan ko yung first company ko dahil nagiging toxic na yung work environment. Yung pangalawa naman, overwork tapos delayed pa yung sahod. Kamusta naman itong company nyo ngayon? So far, okay naman sila. Medyo questionable yung ugali ng TL namin pero wala, tolerable naman. Gusto ko nga rin sanang mag-call center kasi sabi nila malaking kinikita dyan. Kaso di ko na tinuloy. Bakit naman? Try mo, pwede kitang i-refer kung gusto mo. Hindi na. Baka mamaya magpanik lang ako kapag may kausap na ako. Hindi pa naman ako magaling mag-English. May mga non-voice agents naman eh. Karaniwan sa chat lang sila, email, social media, mga ganon. Pero sa bagay, kung ako tatanungin mo, mas maganda na tong trabaho mo. Bakit yun naman po nasabi yan? Kasi ang ganda mo, bagay iharap sa mga tao eh. Hindi pwedeng nakatago lang yan sa likod ng keyboard. Uy, grabe naman po kayong mambola, sir. Mamaya paniniwalaan ko yan. No joke. Ibang klase yung ganda mo. Very, very classic. Para kang si Gloria Romero nung kabataan niya. Ay sus! Kailangan nyo na talaga magkape kasi masyado na matamis yung mga lumalabas dyan sa bibig nyo. Eto na po, large brewed coffee to go. Alright, salamat. See you again tomorrow? Yes po, bukas ulit. Kailangan ng kape?
Kasi matamis na yung lumalabas sa bibig. Ate ko, ang corny mo makipaglandian. Uy! Mara, kanina ka pa dyan? Oo. Kanina ko pa kayo sinisilip magharutan ng Prince Charming mo. Prince Charming ka dyan! Mas, kunwari ka pa. Aminin mo na, bet mo yung customer nating yon, no? Ano ulit pangalan? Si Sir Ned? Hindi ah! Wala akong gusto sa kanya. Ikaw talaga kung ano-anong pinagsasabi mo dyan. Ay nako, Kristen, wag mo nga akong pinaglololo ko dyan. Yung mga ngiting yan, yung mga pa-cute na boses mo tuwing kausap mo si Sir Ned, isa lang ibig sabihin yan. Ano naman? In love ka na sa kanya. Okay naman sa in love? In love agad? Hindi ba pwedeng attracted lang ng slight? Oh sige, attracted na akong attracted. At least inamin mo, na bet mo siya. To be honest, cute din naman kasi siya. Tsaka, ang gaan niyang kausap. Kaso, mukha siyang high maintenance, no? High maintenance man o hindi, isa lang ang nakikita ko based sa daily interactions nyo. May gusto kayo sa isa't isa. Ay, ang eme mo naman. Funny pa naman ako. Funny walain. Totoo nga. Alam mo, marami na akong love life na pinagdaanan at alam ko na ang galawan ng mga lalaking yan. Hindi naman sa pagmamayabang, no? Pero marami na akong flavors na natikman kaya basang-basa ko na yung mga galawan nila. Basta, ayoko mag-assume. 'Di ba sabi nga nila, never assume unless stated. Aminado po ako, Papa Dudut, na sa unang kita ko pa lamang kay Ned ay nakaramdam na agad ako ng attraction sa kanya na malimit ko lamang maramdaman sa ibang tao. Matangkad si Ned na may makinis na balat at magandang pananamit. Kaya naman kahit puyat ay malinis at maliwalas siyang tignan. Isa pa sa mga nagustuhan ko sa kanya ay very friendly siya at approachable ang aura nito. Malambing din ang boses niya tuwing nakikipag-usap siya sa akin kaya may impact ang mga yon para sa akin. Naging close pa kami ni Ned sa mga sumunod pang mga buwan. Sa mga araw-araw na small talks naming dalawa ay madalas niyang ikwento sa akin ang tungkol sa pamilya niya sa probinsya. Ang mga struggles niya bilang breadwinner, pati na rin kung paano siya nangangarap para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. At dahil nga sa closeness na nabuo naming dalawa ay may mga pagkakataon noon na inaaya na rin niya akong lumabas. May mga time nga noon na iniimbitahan niya akong samahan siya sa opening ng restaurant ng kaibigan niya. Inaya din niya ako maglaro ng bowling at manood ng sine kapag nagkakasabay ang day off namin. Nung mga panahong yon, napapaisip na ako kung totoo nga ba ang sinabi sa akin ni Mara na baka nga interesado rin sa akin si Ned. At dahil never ko pang naranasan na umibig nung mga time na yon, ay hirap akong basahin ang sitwasyon naming dalawa. Hindi ko po alam kung friendly lang ba talaga siya o may nais na siyang ipahiwatig sa akin. Ganon pa man, hindi ako masyadong umaasa dahil baka mali lang pala ang iniisip ko. Hanggang sa isang araw ay nasagot din ang mga katanungan sa isipan ko, Papa Dudut. Nandito na tayo. Salamat sa paghatid ah. Wala yun. Ako nga dapat yung magpasalamat sa'yo kasi sinamahan mo ako ngayong araw. Kahit na dapat nagpapahinga ka kasi day off mo ngayon. Okay lang naman yun. Actually, nag-enjoy nga ako ngayong araw eh. Worth it namang i-sacrifice yung day off ko kung ganito lang ding klaseng bonding yung kapalit. Sana araw-araw na lang day off mo, no? Para mas madalas tayong magkasama. Ay, kung mayaman lang sana ako, edi aaraw-arawin kong day off ko. Kaso, kailangan natin kumita ng pera para may panggala tayo. Basta ako, masaya na ako na nakikita kita araw-araw. Bonus na lang yung paglabas-labas natin. Sweet mo naman.
Ikaw sinasanay mo ako sa mga ganyang banat mo. Mamaya, hahanap-hanapin ko na yan. Totoo naman kasi. Di ka pa nga umaalis, namimiss na kaagad kita eh. Grabe! Ako lang to! Totoo nga. Tuwing kasama kita, parang nagliliwanag yung mundo ko eh. Hala si OA. Kung makapagsalita, akala mo naman. Ay nako, mas mabuti pang pumasok na ako sa loob at baka kung saan pa mapunta tong usapan natin. Sandali lang. Pwede bang makahingi ng goodnight kiss man lang? Sa susunod na lang. Sige na, please. O sige na nga. Kahit anong klaseng kiss pa yan. Para naman masaya ako pag uwi ko. Sige, halika rito. Isa pa. Okay na yun. Sana lang. Sige na, bitin eh. Tagalan natin kahit 3 seconds lang. Oo, sige. Last na ha. Teka lang, Ned. Sandali lang. Ha? Bakit? Hindi pa ako ready sa mga ganyang bagay. Pasensya ka na. Sorry. Nadala lang ako. Alam ko na mas open na ngayon ang mga tao pagdating sa mga ganyang bagay pero iba pa rin kasi ang pananaw ko sa mga ganyan eh. Naiintindihan ko naman. Hindi. Kailangan kong i-explain sa'yo to para malinaw. Para sa akin kasi sacred yung bagay na yon. Ibibigay ko lang yung sarili ko para sa lalaking mapapangasawa ko at hindi sa kung kanino lang. So, kailangang kasal muna bago... Ganun na nga. Gusto ko kasi na kapag nangyari yon, hindi na lang siya basta pisikal lang. Yung magiging special na siya kasi may basbas na yun ng Diyos. Alam mo, Kristen, ngayon lang ako nakakilala ng katulad mo. Akala ko nga magagalit ka kasi sinubukan kong humirit sa'yo pero hindi eh. In-explain mo ng maayos sa akin yung side mo. Mas lalo tuloy akong humanga sa'yo. Salamat. Sana maintindihan mo kung bakit ganito ko pinapahalagan yung sarili ko. Ganito ako pinalaki ng mga magulang ko eh. May prinsipyo. Wala kang dapat ipag-alala dahil naiintindihan naman kita. Yun naman ang gusto ko eh, may proper communication tayong dalawa. At least, alam ko na ngayon kung anong gagawin ko. So, kailangan kong sundin yung traditional na panliligaw para mapasagot kita, no? Teka, nililigawan mo ko? Hindi pa ba halata? Hindi. I mean, ramdam ko naman, pero ayaw lang kitang pangunahan kasi... Oo, tama yung iniisip mo. Gusto kitang ligawan, Kristen. Totoo ba yan? Sa tingin mo ba kinukulit kita araw-araw sa trabaho tsaka inaaya kitang mamasyal dahil gusto lang kitang maging kaibigan? Hindi no, gusto kitang maging girlfriend. Alam ko na wala ka pang experience pagdating sa mga ganitong bagay pero handa akong gabayan ka. Hindi kita mamadaliin. Gusto mo ng old-fashioned? Sige, one step at a time tayo hanggang sa maging komportable ka ng kasama ko. Yun eh kung papayag ka magpaligaw. Wala naman sigurong masama kung subukan natin, di ba? At least sa ganong paraan, may oras tayo para kilalanin pang isa't isa. Papa Dudut, hindi na naulit pa ang pagtatangka sa akin ni Ned. Sa halip na mainis o mawala ng gana ay mas pinili niyang ipakita sa akin na kaya niyang maghintay. Doon ko napatunayan na hindi siya tulad ng ibang lalaki na basta-basta na lamang sumusuko o nagmamadali para makuha ang gusto nila. Sa mga sumunod na buwan ay nagpatuloy ang panliligaw sa akin ni Ned. Hindi para puwersahin na magkaroon kami ng relasyon kundi para lamang makita ko kung komportable ba kami para sa isa't isa. Never ako nakaramdam ng pressure mula sa kanya. Sa halip ay ipinaramdam niya sa akin kung gaano kasaya ang pag-ibig. Kahit na noong mga panahong yon ay hindi ko pa rin naibibigay sa kanya ang inaasahan niyang relasyon. Ginawa niyang lahat para maging komportable ako sa piling niya. Binigyan niya ako ng maraming rason para pagkatiwalaan ko siya. Kilig nga ang mga kaibigan at katrabaho ko noon, Papa Dudut, dahil first time lang nila akong nakita na binuksan ko ang puso ko para sa ibang tao. Matagal ko rin kasing iningatan ang puso kong ito dahil natatakot akong baka paglaruan lamang ito ng maling tao.
Pero sa mga sandaling yon, pakiramdam ko ay safe na ako kay Ned, Papa Dudut. Iniisip ko nga noon na baka siya na talaga ang tamang tao na matagal ko nang pinapangarap at matagal ko nang hinihintay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa unang buwan ng pagdadate namin ni Ned ay masasabi kong naging smooth sailing ang lahat. Wala akong ibang naramdaman kundi puro tuwa at kilig lamang tuwing kasama ko siya. Pagkatapos ng trabaho ko at bago magsimula ang shift niya ay sabay kaming nagdi-dinner sa labas. Hindi lamang yon dahil halos oras-oras ay nag-a-update din kami sa isa't isa, Papa Dudut. Sa mga simpleng kumain ka na ba? O ingat ka sa biyahe na message niya sa akin ay sapat na para makumpleto ang buong araw ko. Sa pamamagitan kasi ng mga bagay na yon ay ramdam ko ang efforts niya. Para sa isang tulad ko na no boyfriend since birth, bago lang para sa akin ang mga karanasang yon. At sobra akong natuwa dahil daig ko pa ang bida sa isang rom-com na pelikula. Pero Papa Dudut, pagtungtong namin sa 2 buwan ng pagdadate namin, doon ko na po napansin ang ilang pagbabago sa ugali ni Ned. Unti-unting nabawasan ang mga tawag at message niya para sa akin. Kung dati siya ang laging nauunang mag-chat sa akin, ako na karaniwan ang nangungumusta sa kanya. Ang dating mahahabang messages niya ay umaabot na lamang sa 2 hanggang 3 salita. Kapag nagkikita kami, ramdam ko ang tila ba kawalan nito ng interes para sa akin. Hindi ko po alam kung ako lang ba ang nag-iisip noon o talagang may nagbago na sa pagitan naming dalawa. Kaya bago pa man ako mabaliw sa kakaisip ay kinausap ko na siya tungkol sa nararamdaman ko. Daming ka-chat Ang sabi ko, ang dami mo namang kausap sa chat. Yung mga kaibigan ko to. Ang kukulit daming tinatanong. Ay naku, O bakit? wala. Ngayon na nga lang tayo magkasama tapos busy ka pa dyan sa cellphone mo. Hindi naman ako laging nagsiselfone na. Tsaka saglit lang naman yung pagre-reply na ginagawa ko. O ito na, bibitawan ko na tong cellphone ko. Ano bang gusto mong gawin? Di ko alam. Ano ba kasing pinunta mo rito sa bahay? Para makasama ka, ano pa ba? Tatambay lang, ganun. Siyempre, para makapag-banding tayo. Asa na yung banding? Sorry na, na-excite lang ako kasi ngayon lang ulit nabuhay yung GC namin eh. O sige, bumalik ka na sa GC nyo. Baka marami ka nang namimiss dyan sa usapan nyo eh. Hindi, mamaya na to. Mas importante ka kaysa sa mga kaibigan ko. Sinasabi mo lang yan para hindi ako magalit eh. Baka mamaya iniisip mo na dyan, di pa nga tayo magjowa pero pinagbabawalan na kita. Di naman yun yung iniisip ko eh. Gets ko naman yung point mo at tama ka naman. Sa'yo dapat ako nakafocus imbis na sa mga kachat ko. Pasensya na kung nasira ko yung mood mo. Huwag mo nang isipin yun. Ang mahalaga, nasasabi mo yung saloobin mo. Di ba nga ang usapan natin, i-communicate natin yung mga nararamdaman natin. Mabuti yan na nasasabi mo sa akin yung mga ginagawa ko na hindi mo gusto. At least, naaayos agad natin. Pero since nandito na tayo sa topic na to, may gusto lang din akong sabihin sa'yo. Ano yun? Hindi ako perpektong tao, Kristen. Hindi ako katulad ng mga napapanood mo sa pelikula o yung mga bidang lalaki sa mga libro. Hindi ako ganun Alam ko. Hindi naman ganun ang tingin ko sa'yo eh. Ay, naisip ko lang kasi na baka masyado nang mataas yung standard na sinet mo para sa akin. Baka hindi ko na tuloy maabot. Wala naman akong standard na sinet Ikaw mismo ang nag-set noon. Minsan kasi napapansin ko lang na ang bilis mo yatang mairita sa akin. Tulad ngayon, kauwi lang natin galing sa labas pero parang bad mood ka na naman. Hindi naman ako bad mood. Hindi ko lang nagustuhan yung magkasama na nga tayo tapos nasa ibang tao pa yung atensyon mo. Ay, saglit lang naman yun eh. Nag-reply lang ako ng mabilis. Alam mo, Kristen, may buhay din ako.
May pamilya ako, may kaibigan ako, may trabaho ko. Matik na maahati talaga yung atensyon ko. Sana maintindihan mo yun. Naiintindihan ko naman. Parang hindi naman eh. Okay, sige. Tapos na tayo dyan sa kaka-cellphone mo. Hindi na yun big deal. May ibang rason pa kasi ako kaya ako nagkakaganito. Ano pa? Nitong nagdaang araw, napapansin ko na parang nagbabago yung pakikitungo mo sa akin eh. Paano nagbago? Hindi kita maintindihan. Nung unang buwan natin, sobrang sweet mo sa akin. Sobrang caring, sobrang protective. Pero ngayon, parang hindi ko naramdam yung mga yun. Siyempre, ganun talaga sa simula. Hindi naman forever na magiging ganun yung sitwasyon natin eh. Minsan may mga highs and lows din ng relasyon. Di lahat ng araw masaya. Pero ang mahalaga pinipili pa rin natin ang isa't isa. Kailangan ko rin naman paminsan-minsan ng konting validation. Kahit simpleng acknowledgement lang na concerned ka pa rin, na interesado ka pa rin. Kasi, to be honest, nitong mga nagdaang araw medyo dry ka na mag-reply sa akin eh. Iniisip ko tuloy kung may nagawa ba ako, may nangyari ba, bakit bigla kang nagbago? Hindi, wala. Wala kang ginawa. Walang nangyari. At hindi ako nagbago. Minsan talaga busy ako at may mga pagkakataon na hindi ako nakaka-reply agad. Pakiramdam mo dry yung mga reply ko dahil tao lang din naman ako. Napapagod din ako. Ako rin naman, busy din. Naiintindihan ko yun na may sarili-sarili tayong buhay pero never ko namang pinaramdam sa'yo na busy ako o pagod ako eh. Sorry. Siguro gusto ko lang ding magpahinga minsan. Ayoko kasing ituring tong pagsasama natin na parang trabaho na kailangan may update. Kailangan oras-oras magkausap, ganun. Gusto ko yung klase ng relasyon na secured. Yung hindi na kailangan ng validation kasi may tiwala na tayo sa isa't isa. Pasensya ka na. First time ko lang din kasi pumasok sa ganitong relasyon eh. Kaya hindi ko pa alam kung ano ba dapat yung ginagawa. Masyado ba akong nag-overreact? Medyo. Magtiwala ka lang sa akin. Huwag mong i-overthink ang mga bagay-bagay. Sige, susubukan ko. Nangako naman sa akin si Ned na susubukan niyang ibigay sa akin ng validation na hinahanap ko. Pero sa mga sumunod pang mga linggo ay hindi ko na natanggap ang inaasahan ko mula sa kanya, Papa Dudut. Nagpatuloy ang pagiging dry texter niya na para bang hindi na siya interesado sa akin. Naisip ko tuloy na baka nagbago na siya dahil hindi niya makuha ang gusto niya. Baka nagsawa na rin siya sa panliligaw sa akin kaya lumabas na ang totoo niyang ugali. Papadudot dumating na ako noon sa point na pakiramdam ko ay one-sided na lamang ang nangyayari sa pagitan naming dalawa. Ako na lamang ang nag-i-effort para magkaroon kami ng oras sa isa't isa. At kapag nagkikita kami ay parang ako na lamang din ang masaya na magkasama kami. Siya naman ay tahimik. Laging malayo ang iniisip at walang gana. Ang lagi niyang rason noon ay sobrang busy niya raw sa trabaho. Naintindihan ko naman dahil alam kong mabigat talaga ang graveyard shift at nakakapagod ang line of work niya. Pero habang tumatagal ay napapansin kong hindi na ito simpleng pagod lamang. May kakaiba na sa mga kilos niya. Hanggang sa dumating ang araw na nalaman ko ang totoong dahilan kung bakit biglang nagbago ang pakikitungo niya sa akin, Papa Dudut. Sa wakas, makakapag-break na din. Daming tao ngayon no? Weekends kasi. Ang mabuti pa, kumain na muna tayo bago pa magsidatingan ulit yung mga tao. Ay, mabuti pa nga. Ha? Si Ned ba yan? Ha? Nakita ko yung notification sa phone mo. Pangalan ni Ned? Teka, magkausap kayo? Hindi. May tinanong lang ako sa kanya tungkol sa work niya. Sa work? Tungkol naman saan? Yung kaibigan ko kasi, naghahanap ng lilipatang company, call center din yun. Sinuggest ko yung company nila, Ned. Ah, okay.
Hindi ko alam na magkausap pala kayo. Hindi nga kayo nag-uusap kapag nagpupunta siya dito pero magka-chat pala kayo. Kailan pa kayo naging close? Grabe naman sa close. Hindi naman ganun. May tinanong lang talaga ako sa kanya. Pero friends kayo sa Facebook. Oo, in-add ko siya. Bawal ba? Kung gusto mo, i-unfriend ko na lang siya. Ay, hindi. Okay lang yun. Nagulat lang ako kasi hindi ko inakala na nag-uusap pala kayo. Di niya nasabi sa akin eh. Sa tingin ko, hindi naman yun gaanong importante para sabihin pa niya sa'yo. Ano palang sabi niya? Ano yung laman ng chat niya sa'yo? Sandali lang ha, basahin ko. Tinatanong niya kung naka-break daw ba tayo ngayon. Weird naman. Bakit sa'yo pa niya tinanong? Pwede namang ako na lang mismong i-chat niya. Ewan ko. Uy, baka mamaya iba nang iniisip mo dyan Uy, hindi. Ang weird lang. Huwag mo nang isipin yun. Kumain na nga lang tayo. Oh, di mo yata ginagalaw yung pagkain mo. Wala kang gana? Di ko alam. Gutom naman ako pero hindi ko ma-enjoy tong kinakain ko eh. Bakit? May problema ba? Wala naman. May bumabagabag lang sa isip ko ngayon. Ano naman? Hindi naman to big deal pero nababother lang talaga ako. Magkausap pala kayo ni Mara? Mara? Oo. Nag-chat siya sa akin tungkol sa kaibigan niya. Gusto daw niyang lumipat sa company namin. Bakit ka naman nababother dun? Hindi mo kasi nabanggit sa akin na magkausap pala kayong dalawa. Wala namang masama dun. Nagtanong lang naman yung tao. Hanggang ngayon ba nagkaka-chat pa rin kayo? Paminsan-minsan, nangungumusta siya. Bakit daw? Teka, nagsiselos ka ba? Hindi naman sa nagsiselos. Hindi ko lang magets kung bakit biglang naging interesado sa'yo si Mara eh. Hindi rin naman kami ganun ka-close para makapag-close siya sa'yo. May tinanong nga lang tungkol sa work tapos naging close na kami after that. Alam mo, nagsisimula ka na naman dyan sa pag-overthink mo eh. Di maganda yan ha. Sorry na. Di ko alam kung bakit ganito ko eh. Di naman ako ganito dati. Magtiwala ka lang kasi sa akin. Yun ang wala sa'yo eh, yung tiwala. Lahat kasi ng galaw ko masyado mong binibigyan ng meaning. Lahat na nangyayari gusto mo may rason. Di lahat ng bagay kailangan ng eksplanasyon ha. Ibigay mo sa akin yung buong tiwala mo katulad ng pagtitiwala ko sa'yo. Tingnan mo, matatahimik ka. Pwede bang wag mo na lang pansinin yung mga chat sa'yo ni Mara? Bakit naman? Wala naman kaming ginagawang masama. Para lang mapanatag ako. Kristen, di dapat ako gumagawa ng paraan para mapanatag ka. Ikaw dapat ang gumawa nun kasi sariling isip mo yung kalaban mo eh. Alam ko, pero tulungan mo naman ako. Masyado ka naman nagiging controlling yan eh. Una sa mga kaibigan ko tapos ngayon, pati mga taong kachat ko kailangan ko ring i-consider para sa'yo. Di na healthy yung ganun. Alam ko, pero please, kahit ngayon lang. Para namang wala kang tiwala sa akin sa ginagawa mo. May tiwala ako sa'yo. Pero kay Mara, wala. Araw-araw ko siya nakakasama kaya alam ko na kung anong ugali niya. Eh di sige, oo na. Di ko na siya kakausapin. Masaya ka na. Wala na tuloy ako ng gana. Di pa nga tayo tapos ganyan ka na umasta. Sorry. Nagsiselos ako ng mga panahong yon, Papa Dudut. Aminado naman ako. Nung una ay sinubukan kong baliwalain ang mga nangyayari dahil tama nga naman na wala akong dapat ikatakot kahit magkausap pa sila sa chat. Basta magtiwala lamang ako kay Ned. Pero habang tumatagal, nagsimula akong kainin ng pagdududa. Sa tuwing late mag-reply si Ned, agad kong naiisip na baka si Mara ang kausap niya. Sa bawat oras na hindi siya available, ang iniisip ko'y baka mas pinipili niyang makipag-chat kay Mara kesa sagutin ako. At kapag nakikita kong nakangiting mag-isa si Mara habang hawak ang kanyang cellphone ay kusang pumapasok sa isipan ko na baka si Ned ang dahilan ng mga ngiting yon. Dahil nga sa mga naisip kong yon, Papa Dudut, ay unti-unti kong iniiwasan si Mara. Hindi ko na siya pinapansin katulad ng dati.
Naging malamig na ang pakikitungo ko sa kanya hanggang sa hindi ko na napansin na nagkaroon na pala ng tensyon sa pagitan naming dalawa. Ang dating magaan naming samahan bilang magkatrabaho ay unti-unting napalitan ng awkwardness at pananahimik. Ramdam kong nagtataka na si Mara noon kung bakit ako nagbago. Pero dahil sa selos yon na nararamdaman ko. Pinili kong manahimik na lamang kesa linawin ang lahat. At doon ko naramdaman, Papa Dudut, kung gaano kalakas ang epekto ng selos. Unti-unti nitong sinisira hindi lang ang relasyon ko kay Ned, kundi ang samahan namin ni Mara. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko na alam kung tuloy pa ba ang ginagawang panliligaw sa akin ni Ned ng mga panahong yon o tuluyan na siyang sumuko. Hindi ko na kasi maramdaman ang kagustuhan niyang mapasagot ako ng mga panahong yon. Ramdam ko na unti-unti na siyang lumalayo sa akin. Sa sobrang pagka-desperada ko nga, ay makailang beses ko na siyang sinabihan na willing na akong sagutin siya. Pero lagi niyang sinasabi sa akin na hindi pa raw siya ready. Ang sakit, Papa Dudut. Kasi ako na itong bukas ang puso pero siya na mismo ang umaatras. Never kong naisip na darating ang araw na maghahabol ako para sa isang tao. Sobra-sobra kasing saya ang ipinaramdam sa akin ni Ned sa puntong sa kanya na umikot ang buhay ko. Sa maikling panahon ay mabilis niyang nakuha ang pulso ko. Kaya nung biglang nagbago ang ugali niya ay para bang hinahanap-hanap ko na ang klase ng sayang nararamdaman ko mula sa kanya. Nakakainis dahil lagi kong sinasabi noon na magiging maingat ako pagdating sa pag-ibig, Papa Dudut. Pero kahit gaano pa ako kahanda ay hindi talaga natin hawak ang puso ng ibang tao, Papa Dudut. Dumating ang araw kung kailan ay napatunayan kong totoo nga ang mga hinala ko. At nung araw na yon ay para bang pinagbagsakan ako ng langit at lupa. Kristen, anong ginagawa mo rito? Closed ang cafe ngayon ah. Closed? Bakit daw? Ay, may pumutok na electrical wiring kagabi dun sa may kusina. Inaayos pa ngayon. Ang sabi ni boss, bukas na lang daw tayo mag-resume. Bakit naman hindi niya sinabi sa group chat? Ewan ko. Ako nga rin hindi sinabihan eh. Sayang yung pamasahe ko papunta dito. Sana natulog na lang ako. Nasaan yung mga kasama natin? Nauna nang umuwi. Di mo man lang ako minessage para sana hindi na ako pumasok. Ay, sorry, nawala sa isip ko eh. Ano, tara na? Uwi na tayo. Halika na, sabay na tayo lumabas. Mara, sira tayo flash sa CR nyo. Kristen? Anong ginagawa mo rito? Kala ko ba wala kayong pasok? Di ba dapat akong nagtatanong niyan sa'yo? Anong ginagawa mo rito? Off mo ngayon, di ba? Minessage ko siya. Pupunta daw siya sa QC eh. Kako, isabay na niya ako para makatipid. Wow! Nag-uusap pa rin pala kayo hanggang ngayon? Tungkol Samantalang pala dyan. yung message ko sa'yo kanina, hanggang ngayon hindi mo pa nasisin. Di ka man lang makapag-reply tapos makikita kong nandito ka pala kay Mara? Nasa daan na kasi ako kanina nung nag-text siya. Pagbaba ko, nawala na sa isip ko yung message mo. Kaya ayun, di na kita na-replyan. Teka, Kristen. Bakit ba? Anong meron? Issue ba yun? Bawal ba kami mag-usap ni Ned? Bakit ba kasi kayo nag-uusap? Yun ang gusto kong malaman. Anong meron? Ned, hindi mo pa ba nasasabi sa kanya? Hindi pa eh. Wala pa siyang alam. Pero ako na lang mag-i-explain sa kanya. Nagde-date kami ni Ned. Ano? Anong pinagsasasabi ng babaeng to, Ned? Mag-i-explain ako. Di ba nagde-date tayong dalawa para mas makilala pa natin ang isa't isa? Yun nga ang alam ko. Tayo yung nagde-date. So, paano napasok si Mara dito? Ganun din kami ni Mara. Nagde-date din kami para mas makilala pa namin ang isa't isa. Ano ka mo?
kayo nagde-date? Bakit? Para saan? Anong kalakuhan to? Para makita niya kung sino sa atin yung mas bagay sa kanya. Hindi mo ba alam yun? Ganun ang tinatawag na dating, Kristen. Wow! Ano to, hanapan ng jowa? Dalawa kaming sabay for more chances of winning? Akala ko ba kaya mo ako dinedate kasi gusto mo ako maging girlfriend? Oo, pero hindi pa naman ako sure eh. Ay wow! Kaya nag-entertain ka ng ibang tao. Para ano? Para may option ka? Wala naman sigurong masama doon, di ba? Di pa naman tayo eh. O sige, hindi pa nga tayo. Pero papunta na nga doon, di ba? At ikaw naman, Mara, alam mong dinedate ko si Ned tapos papatol ka? Hindi mo magawang maghanap ng iba kay Ned talaga? Anong gagawin ko kung ako yung nilapitan niya? Eh di lumayo ka! Kunting delikadesa naman. Magkatrabaho tayo tapos ganyang gagawin mo sa akin? Kung makapag-react ka naman, akala mo inagawan ka? Bakit kayo na ba? Hindi pa naman, di ba? Technically, single pa rin si Ned ngayon kaya pwede siyang lumandi ng ibang tao maliban sa'yo. Palibhasa, wala ka pang experience sa mga ganitong bagay kaya para kang bulag na nangangapa eh. Ned, wala ka bang sasabihin? Katulad nga ng sinabi ko, wala naman sigurong masama kung timbangin ko kung sino yung mas nababagay sa akin, di ba? Grabe! Nakakahiya naman sa'yo. Kailangan mo pa talaga ng choices? Pwes, wala ka nang titimbangin dahil ako na mismo ang magdedesisyon para sa'yo. Sa'yo na si Mara, siya na ang gawin mong jowa, total mukhang di naman ako sapat para sa'yo. Alam mo, ang tahimik na ng buhay ko eh, tapos guguluhin mo lang ng ganito? Bakit mo ba kasi pinapakialaman kung anong gusto Tumigil niya? ka! Hindi ikaw ang kinakausap ko! Hoy, wag mo ko pinagtataasan ng boses ha! Huwag na kayong mag-aaway. Pinagsabay mo kami tapos umaasa kang walang mag-aaway? Ang kapal mo ah! Kala mo kung sino kang gwapo? Kung ganito lang din naman palang gagawin mo sa akin, di sana hinamon mo na lang ako sa suntukan para kahit papano makakapalag ako sa'yo. Daming pinagsasasabi. Umalis ka na nga lang kung ayaw mo sa ganitong sitwasyon. Dali-dali ng solusyon. Ay, aalis talaga ako! Sana maging masaya kayong dalawa sa pinaggagawa nyo. Ang papangit nyo! Mula noong madiskubre ko ang tungkol kina Ned at Mara ay hindi na kami nagkaroon pa ng maayos na ugnayan ni Mara sa trabaho. Hindi na kami nagpapansinan at kung kinakailangan man ay pawang formal na usapan lang ang namamagitan sa aming dalawa. Nang mga panahong yon ay pilit kong itinago ang nararamdaman ko. Gusto kong magpaka-professional kaya hindi ko na ipinakita sa mga tao na apektado ako sa mga nangyari. Pinilit kong ngumiti at makipagsalamuha ng normal lamang. Pero kahit gaano ko pa ito itago ang sakit, minsan ay hindi ko maiwasang manghina lalo na tuwing nakikita kong sinusundo ni Ned si Mara pagkatapos ng duty niya. Never ginawa ni Ned yon para sa akin. Mas lalo pang tumindi ang sakit at inggit na nararamdaman ko noong nalaman kong magkasintahan na agad silang dalawa. Doon ko naisip na siguro kaya niya ako ipinagpalit ay dahil hindi ako pumayag sa mga pagkakataon na inaaya niya ako magpalabas ng init ng katawan. Papadudot. Habang tumatagal, umabot ng 5 buwan ng relasyon nila Ned at Mara. Sa mga panahong yon ay unti-unti kong tinanggap ang lahat at hindi naglaon ay natutunan ko ring mag-move on. Hanggang sa dumating ang araw na isang balita ang nalaman ko mula sa dalawa, Papadudot. Ba naman tong counter? Dumi-dumi. Di marunong maglinis. Grabe naman makapagdabog. Ano ba problema mo? Wala akong problema. Kayong may problema sa akin. Ha? Anong pinagsasasabi mo? Akala nyo ba? Hindi ko naririnig yung mga sinasabi nyo sa likuran ko, ha? Alam ko nang pinagchichismisan nyo ko. Una sa lahat, hindi ako kasama sa mga nangchichismis sa'yo, no? Pangalawa, wala na akong paki sa nangyayari sa buhay mo. Kaya hindi kita kailangan pagchismisan. Nagmamaang-maangan ka pa. Alam mo na nga yung nangyari. Aminin ko, may nasagap akong balita. Hiwalay na raw kayo ni Ned? Oo, wala na kami. I'm sure masaya ka na dyan. Hindi ako ganong tao. Sus, kunwari ka pa. Alam mo, Mara, hindi naman ako masamang tao katulad ng iniisip mo eh. Oo, nasaktan ako nung naging kayo ni Ned. Pero matagal na yun. Naka-move on na ako. Actually, wala na nga akong galit na nararamdaman sa'yo eh. So, kung iniisip mo na sobrang saya ko ngayon dahil hiwalay na kayo ni Ned, pues hindi. Ano naman ang mapapala ko sa hiwalayan nyo? Wala naman eh. Karma ko na siguro to.
Ano ba kasing nangyari? Promise, yung tungkol sa hiwalayan nyo lang talaga yung nabalitaan ko. Gusto mo lang ding chumismis eh. Kung ayaw mong i-share, okay lang. Pero mas maganda yung mailabas mo yung sama ng loob mo kaysa nagdadabog ka dyan. Nalaman ko, pamilyadong tao na pala siya. Si Ned? May pamilya? Oo. Nasa probinsya nila. Kaya pala weekly siyang umuuwi doon, hindi dahil para sa nanay niya, kundi dahil may asawa at 2 anak na siya. Oh my gosh, hindi nga. Bakit hindi man lang natin naamoy na may asawa na pala siya? Magaling magtago yung loko eh. May 2 Facebook siyang gamit, isang personal account para sa pamilya at mga kaibigan niya sa probinsya, isa naman para sa trabaho at sa mga kakilala niya dito sa Maynila. Grabe, ang sakit naman nun. Paano mo nalaman na may 2 siyang Facebook? Inopen ko yung cellphone niya habang nasa CR siya. Ibang Facebook yung nakalogin. Anong ginawa mo? Kung ikaw tahimik na umalis, ako? Hindi ako pumayag na hindi ako makabawi sa kanya. Alam mo ba kung anong ginawa ko ha? Liga, dun tayo sa break room, ikukwento ko sa'yo. Mara, ikaw na sunod. Tapos na ako maligo. Ano to? Ano yan? Ba't mo hawak cellphone ko? Amin na nga yan. Tinatanong kita, ano to? Anong ano? Ayusin mo tanong mo para maintindihan kita. May iba ka pa palang Facebook? Ha? Wala na ako ibang Facebook. Ano yung nakita ko dyan sa cellphone mo? Bakit may ibang Ned dyan? Wala to. Dami account ko lang to. Dummy account? Na family picture ang nakalagay sa cover photo? Tapos nung 2019, ang profile picture mo ikaw at yung asawa mo nung kasal nyo? Teka, magpapaliwanag ako. Ano yung papaliwanag mo? Nakabit mo ko? Kapal din ang pagmumukha mo no? Ang lakas ng loob mong landiin ako tapos all this time kabit lang pala ako? Wala namang masama basta hindi tayo mahuhuli. Anong walang masama? Ginawa mo akong kabit! Walang yaka ang kapal ng mukha mo! Lintik ka! Ang sama mo! Pinagkatiwalaan kita eh! Nasira yung pangalan ko dahil sa'yo tapos ganito ang gagawin mo sa akin? Alam mo ba kung gano'n nakapangit ang tingin sa akin ng mga katrabaho ko ha? Tapos malalaman ko, pamilyado ka ng tao, gagawin ng pa ako kiniga, hayop ka! Aray ko! Aray ka! Tigilan mo nga ako! Minahon ka nga! Huwag mo ako sinisigawan na buwisit ka! Huwag kang umastang matapang sa harapan ko ngayon! Akala mo matatakot mo ako sa lakas ng boses mo ha? Hindi! Pwede naman nating ipagpatuloy tong relasyon natin. Hindi ako kabit, tandaan mo yan! Hindi ako papayag na maging kabit ng sino man, naiintindihan mo? Kaya tong relasyon na sinasabi mo, wala na to. At yung pamilyang tinatago mo, bilangin mo na masasayang araw mo dahil sisiguruhin kong makakarating to sa asawa mo. Teka lang naman, Mara. Sisirahin mo pamilya ko dahil lang nasaktan ka? Oh, bakit? Ikaw lang ba may karapatang manakit, ha? Balang araw magpapasalamat sa akin ang asawa mo dahil maliligtas siya mula sa cheater na katulad mo. Sandali lang naman, Mara. Pag-usapan natin to. Kung ako sa'yo, asawa mong kausapin mo bago pa niya malaman ang totoo. Diyan ka na nga! Hayop ka! Sa huli, Papa Dudut, ay napagtanto ko na blessing in disguise pala ang mga nangyari sa akin. Papa Dudut, oo, maaga akong nasaktan pero mas mabuti na rin po yun kesa mas lumalim pa ang sugat sa puso ko. Kung sa akin kasi nangyari ang sinapit ni Mara ay tiyak na hindi ko kakayanin yon. Minsan talaga may paborito ang tadhana. Kinakampihan nito ang mga taong marunong magmahal ng totoo at pinaparusahan ang mga taong mapang-abuso at manluloko. Hindi ko naman ikinatuwa ang nangyari kay Mara pero umasa ako na sana'y nagsilbi na yon bilang aral sa kanya na huwag mang-agaw ng taong hindi naman para sa kanya. Dahil ang karma, mabilis kumilos at palaging nakakahanap ng tamang oras para ito ay gumanti. Sa ngayon, Papa Dudut, ay maayos na ang buhay ko at mas pinili kong mag-focus na lamang muna sa sarili ko, sa pamilya ko at sa mga pangarap ko. Nagsimula rin akong sumubok ng mga bagong bagay, mga bagay na noon ay hindi ko nagagawang gawin dahil sobrang nakasentro ang atensyon ko para kay Ned. Natutunan ko ring mas pahalagahan ang sarili ko bago ang iba at natutunan kong hindi ko kailangang
madaliin ang pag-ibig. Alam ko, Papa Dudut, na darating po ang tamang tao para sa akin. Isang taong handang maghintay at mamahalin ako ng buong buo. Sa ngayon naman po ay kontento na ako sa pagiging masayang mag-isa. Dito na po nagtatapos ang kwento ko at maraming salamat po, Papa Dudut. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Kristen. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pag-ibig na marunong maghintay ay madalas raw na palaging may masayang katapusan. Pero sa totoong kwento ng buhay, hindi lahat ng magkarelasyon ay nagkakaroon ng panghabang buhay na pagsasama. Ikaw, kapuso, ano ang pinakamasayang alaala ang meron ka kasama ang taong mahal mo? Ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa edad, estado ng buhay, itsura ng tao o kung ano paman. Dahil kapag tumibok ang puso mo ay magiging bulag at bingi ka na rin sa sinasabi at ipinapakita ng ibang tao. Hindi naman kasi lahat ay pwede tayong maintindihan at sa lipunan na mapanghusga. Kung nasaan man tayo ngayon para maging masaya tayo, ay kailangan nating maging matatag sa mga sasabihin ng ibang tao. Ang sulat na ating babasahin para sa Sabado na ito ay pinadala ng ating kabarangay na si Manuel. Isang lalaki na nagmahal at maagang nabiyudo, kaya ibinuhos na lamang ang kanyang oras sa trabaho para makalimutan ang matinding kalungkutan. Ang hindi niya alam, nakatakda niyang makilala ang isang babae na muling magpapatibok ng kanyang puso. Si Clara, isang dalaga na ang edad ay halos kalahati lamang ng sa kanya. At dahil sa agwat ng edad nila, marami silang negatibong bagay mula sa ibang tao. Maraming pagsubok ang darating upang subukin ang katatagan ng kanilang pagmamahalan. Gusto mo na bang makilala si Manuel? At ang babaeng muling nagbigay sa kanya ng dahilan para maging masaya. Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Minsan ba ay nagmahal ka na rin ng taong malayo ang agwat ng edad mula sa iyo? Ipinaglaban mo rin ba ang pagmamahal mo kahit na ayaw sa iyo ng mga taong nakapaligid sa kanya? O binitawan mo na lamang siya at pinalaya para hindi na kayo mahirapan? Si Manuel kaya, naging masaya kaya siya sa desisyon na pinili niya para sa kanyang sarili? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa iyo at sa mga kabarangay nating nakikinig ngayon. Ako nga pala si Manuel, 45 years old at nagtatrabaho sa isang bangko dito sa Pasig. Sa totoo lang ay nahihirapan akong simulan tong sulat ko dahil hindi ako marunong maglabas ng nararamdaman ko sa paggawa ng isang liham. Kaya sana ay maiparating ko pa rin ang mensahe ng kwento ko sa sulat na ginawa ko ngayon. Papa Dudut, minsan talaga ay hindi ko maintindihan ang buhay ng tao, kung bakit kailangan pa nating maranasan na maging sobrang saya. Kung sa bandang huli, masasaktan lang din naman tayo ng sobra. Hindi ko maintindihan kung bakit may mga taong darating sa buhay natin na magbibigay kulay sa mundo natin pero panandalian lang din pala. At kung bakit kailangan na maranasan natin
ang masakta ng paulit-ulit. Kahit ang gusto lang naman natin ay maging masaya kasama ang ating minamahal. Papa Dudut, may 10 taon na kaming magkarelasyon ni Bianca nang mag-decide kaming magpakasal. At isa yon sa mga pinakamasayang nangyari sa buhay ko. Pero ang saya na yon ay pansamantala lang pala. Dahil 1 buwan pagkatapos naming ikasal, naaksidente ang asawa ko. Meron silang pinuntahan na outreach program ng mga kasamahan niyang teacher sa isang probinsya. At sa kasamaang palad ay lumubog ang bangka na sinasakyan nila at kasama siya sa mga nasawi. Sobrang sakit noon para sa akin at akala ko ay hindi na ako makakausad pa. Pero pinilit kong magpakatatag hanggang sa masanay na akong umikot ang oras ko sa trabaho at pagdalaw sa puntod ni Bianca sa maraming taon, Papa Dudut. Mahal, malinis na tong puntod mo. Bagong pintura na rin, saka may mga dala akong bulaklak para sa'yo. Pinili ko talaga yung paborito mong bulaklak na Morning Glory. Ang bango talaga ng mga to. Kaya hindi nakapagtataka na ito ang paborito mo eh. Namiss ko tuloy makita mo ang ngiti mo habang inaamoy ang mga bulaklak na to. Ay, sobrang miss na talaga kita. Alam ko naman na masaya ka na dyan, kaya pinipigilan ko sarili ko na malungkot. Sorry 15 years na, pero hanggang ngayon naiiyak pa rin ako. Huwag ka mag-alala, ngayon lang ulit ito kasi birthday mo. Happy birthday, mahal. Mahal na mahal kita. Daddy, bakit iniwan niyo pa ako? Ayusin ko na nga itong mga ginamit ko na pintura para mailagay ko na sa kotse. Sobrang miss ko na po kayo. Huh? Multo ba'y naririnig ko na yun? Umiiyak talaga. Daddy, dalawin niyo naman po ako. Kahit sa panaginip lang. Gusto ko na Mukhang hindi multo yung naririnig ko Para may umiiyak talaga na malapit dito. Gusto ko na po ulit kayo mayabang. Saan ba nanggagaling yun? Please, Daddy. Dalawin niyo na po ako. Ayun! Nasa kabilang side pala kaya hindi ko agad nakita. Lapitan ko na nga't nakakaawa naman. Daddy, miss ko na po kayo. Magpakita na po kayo sa akin. Yakapin niyo po ulit ako. Miss, ito ang panyo oh. Mukhang kailangan mo nito. Daddy? Naku, hindi ako ang daddy mo. Buhay pa ako, hindi ako multo. Hala sir, pasensya na po kayo ha. Akala ko po kasi Akala mo multo ko? Oo, kasi magkasing katawan po kayo ng daddy ko at ganyan din po siya manamit. Sabi na eh. Kaya pala bigla mo akong tinawag na daddy. Pero yun nga, hindi ako multo. Buhay na buhay pa ako at may dinalaw lang din ako dito sa sementeryo. Kuno mo na itong panyo. Ipunas mo sa pisngi mo. Basang-basa ng luha eh. Okay lang ba kung uupo ako dito malapit sa'yo? Oo, okay lang. Salamat dito sa panyo ha. Tsaka pasensya na talaga ako na pagkamalan ko kayong daddy ko kanina. Ayos lang. Malapit na rin kasi lumubog ang araw kaya medyo dumidilim na. Baka nga mamaya may totoo ng multo magpakita dito. At kung may magpapakita man sa akin ng multo dito, sana si daddy na talaga yon kasi sobrang miss ko na po talaga siya. Alam mo, parehas tayo dati nang hinihiling sa tuwing dadalaw ako dito sa sementeryo. Hinihiling ko rin na sana makita ko multo ng asawa ko. Siya ba ang dahilan kung bakit nandito kayo? Oo, doon yung puntod niya sa kabilang side kaya hindi kagad kita nakita. Ang sabi niyo kanina, hinihiling niyo dati na makita ang multo ng asawa niyo. Ngayon po ba hindi na? Oo, hindi na. Kasi alam ko na nasa tahimik na lugar na siya. Alam mo kasi, kapag may mahal tayo sa buhay na pumanaw na at hindi natin matanggap na wala na sila,
mahihirapan sila makatawid papunta sa langit. Kaya kahit gaano kahirap, kailangan natin tanggapin na wala na sila at hindi na natin makakasama kahit kailan. Yun naman po talaga ang ginagawa ko, kaya lang ang hirap po kasi kahit halos 1 taon nang patay si Daddy, hanggang ngayon, hindi ko pa rin mapigilan ang sarili ko na umiyak sa tuwing mamimiss ko siya. Okay lang ang umiyak. Walang problema doon dahil parte yun ng pag-move on natin. Pero sana, huwag mo masyadong ipunin lahat ng bigat sa dibdib mo. Ang isipin mo na lang, kung nasan man ang daddy mo ngayon, hindi niya gugustuhin na makitang umiiyak at nasasaktan ka ng dahil sa kanya. Tama ka. Ayaw talaga ni Daddy na umiiyak ako. Sige, simula ngayon, susubukan ko na ulit na tanggapin sa puso ko na wala na siya. Salamat pala sa mga payo niyo ha, sir. Manuel ang pangalan ko. O pwede mo rin akong tawagin na Tito Manuel. Mas gusto ko yung Manuel na lang, kung okay lang. Kasi kahit napagkamalan kitang daddy ko, mukha namang hindi hamak na mas bata ka sa kanya. Ayos lang naman na Manuel lang ang itawag mo sa akin. Ikaw ang bahala, Miss... Clara. Clara naman ang pangalan ko. Papadudod sa umpisa pa lamang ng pag-uusap namin ni Clara ay naging magaan na ang loob ko sa kanya. Siguro kasi ay nararamdaman ko na pareho kaming nangungulila sa taong mahal namin. Pareho kaming hindi handa nang mawala ang pinakamamahal namin sa buhay. Kaya pareho din naming nadamayan ng isa't isa. Marami pa kaming napagkwentuhan na mga iba't ibang bagay noon hanggang sa hindi na namin namalayan na inabot na pala kami ng gabi sa sementeryo. Hindi yon ang naging huling pagkikita namin ni Clara, Papa Dudut. Ilang beses pa kaming nagkasabay sa pagdalaw sa puntod ng mahal namin. Kaya ang ending, madalas kaming dalawa ang nagkwekwentuhan at nagpapalitan ng mga ala-ala kasama ang asawa ko at ang daddy niya. Hanggang sa maging close na nga kami sa isa't isa at magkapalitan ng cellphone number. Naging magka-text din kami at magkatawagan. At nang sumunod pang mga araw ay napagkasunduan naming magkita at lumabas para mag-enjoy at makalimutan ang lungkot na nararamdaman namin, Papa Dudut. Oy Manuel! Doon naman tayo maglaro sa may arcade. Dali! Teka lang. Medyo napagod kasi ako doon sa basketball at air hockey na nilaro natin kanina. Grabe! Ang bilis mo namang mapagod. Paano? Sunod-sunod yung laro natin. Bawat madaanan natin, gusto mong subukan yung game. Eh ganun talaga. Minsan lang ako makapunta dito, no? Kaya sinusulit ko na. Okay lang ba kung magpahinga muna tayo sandali bago maglaro ulit? Pahinga ka agad. Hindi pa nga natin nalilibot tong lugar eh. Ang dami pang games na pwedeng kaadikan dito. Kahit 15 minutes na pahinga, tapos game na ulit. 15 minutes lang ha, promise? Oo, promise. Oh, sige na nga. Tara, upo na tayo sa bandaron. Ay, nakaupo rin sa wakas. Grabe ka. Parang 2 oras naman tayong nakatayo kung makapagbuntong hininga ka dyan. Ikaw nga mas hinihingal dyan eh. Eto, may bote ako ng tubig dito. Mas mukha ka pang pagod kesa sa akin eh. Hindi naman ako pagod. Mabilis lang talaga akong hingalin. Pero sige, iinom muna ako ng tubig. Buti na lang, medyo malamig pa tong tubig mo. Matanong ko lang, Manuel, ano bang madalas na pinagkakaabalahan mo? Magtrabaho saka mag-overtime. Sira! Ang ibig kong sabihin, anong ginagawa mo para naman malibang ang sarili mo? Siguro kumain saka matulog. Seryoso ka? Yun lang talaga? Oo, yun lang. Wala naman kasi ako ibang ginagawa kundi ang magtrabaho,
Bisitahin ang puntod ng asawa ko, pumunta sa gym, saka umuwi sa bahay para kumain, maligo at matulog. Ganun lang madalas ang routine ng buhay ko. Siguro, isa yun sa mga reason kung bakit pinagtagpo tayong dalawa. Anong ibig mo sabihin? Feeling ko lang ha, nakatadhana talaga na magkita tayo para magawa ko ulit yung mga ganitong activity na ginagawa namin ng daddy. Tsaka para hindi ka na rin masyadong malungkot at maging workaholic. Kita mo nga napilit kitang samahan ako dito sa mall at maglaro. Ang lungkot kasi ng boses mo kanina nung tinawagan mo ako. Kaya paano ba naman kita matatanggihan? Ibig sabihin, napilitan ka lang pala na samahan ako ngayon. Hindi no. Gusto ko rin talagang umalis ng bahay ngayon. Hindi ko nga lang alam kung saan ako pupunta. Kaya ang ganda talaga ng timing ng pagyaya mo sa akin dito. Pero yung totoo, nag-enjoy ka ba o napagod ka lang? Pareho. Pero mas lamang yung enjoyment kaysa sa pagod. Sobra ako nag-enjoy. Ang lakas palang maka-feeling bagets ng lugar na to. Bagets ka pa rin naman talaga, Manuel. Mukhang hindi nagkakala yung edad nating dalawa eh. Huwag mo na akong utuin. 42 na ako at 21 ka pa lang. Kaya paano magiging mukhang magkalapit ang edad natin? Hindi naman panguuto yun, ano ka ba? Totoo yung sinabi ko. Kaya nga ayokong tawagin kang tito o kuya eh. Kasi hindi rin naman tayo magkamag-anak. Tsaka mas gusto talaga kitang tawagin sa first name mo. Para mas ramdam ko na close na talaga tayong dalawa. Ang dami mong sinabi. Halika na nga. Pumili muna tayo ng ice cream bago tayo maglaro ulit. Papadudod, sa totoo lang, namiss ko rin talaga ang lumabas-labas ng bahay para mag-enjoy. Mula kasi nang mawala ang asawa kong si Bianca ay hindi ko na yon ginawa pa. Kahit pa nga pinipilit ako ng mga kaibigan at katrabaho ko noon na sumama sa pag-gimik nila ay hindi talaga ako sumasama. Kaya rin siguro hindi na ako nagkaroon ng pagkakataon na makakilala ng bagong babae na magpapasaya sa akin, Papadudot. Pero hindi na rin naman ako naghanap pa ng papalit kay Bianca sa puso ko. Sapat na yung alam ko na siya nag-iisang laman nito. Kaya hinayaan ko na lamang ang sarili ko na makulong sa malungkot na mundo ko. Hinayaan ko na lamang na masanay ako na mag-isa. Walang kasama at walang babaeng nagpapangiti sa akin. Inasahan ko na magiging ganon ang routine ng buhay ko hanggang sa huli. Pero lahat yon ay nagbago mula nang makilala at dumating si Clara sa buhay ko, Papadudot. Papadudot, mula nang mabiyudo ako ay pinangako ko noon sa sarili ko na hindi na ako muling magmamahal ng ibang babae. Kaya nawala na rin ako ng interes na makipag-date o makakilala ng bagong babae na pwedeng magpangiti sa akin. Sapat na kasi para sa akin yung alam ko na si Bianca lang ang minahal ko. Pero lahat ngayon ay nagbago nang makilala ko si Clara. Iba ang saya na hatid niya sa puso at buhay ko. Marinig ko lang ang boses niya kapag nagkakausap kami sa cellphone ay nabubuo na kaagad ang araw ko. Makita ko lamang siya na nakangiti kahit sa post niya lamang sa Facebook niya ay nawawala na kaagad ang stress ko sa trabaho. At lumalabas lang ako na siya ang kasama ko. Para bang wala na akong iba pang mahihiling sa buhay ko. Dahil pinaparamdam na sa akin ni Clara ang salitang tunay na kasiyahan sa tuwing kasama ko siya, Papadudot. Malapit ka na bang mag-out sa trabaho? Oo, 1 oras na lang tapos na ang shift ko. Sakto, kasi wala rin kaming overtime ngayon. Dinner tayo mamaya. Pwede naman. Bakit parang ayaw mo? Paano mo naman nasabi na ayaw ko? Sa tono ng pananalita mo, parang napipilitan ka lang. Ayan ka na naman sa pagiging overthinker mo eh. Gusto ko rin talaga na mag-dinner tayo mamaya. Talaga? Oo. Alam mo naman na wala rin akong kasama sa bahay. Ang lungkot kaya kumain ng mag-isa. Kaya gusto ko rin talaga na lumalabas tayo. Ayan, ramdam ko na sa boses mo na hindi ka na napipilitan lang. O sige na, bababa ko na rin tong tawag. Okay, daan na kita dyan sa office yung mamaya. See you. Okay, see you. Bye!
Tapusin ko na nga itong ginagawa ko para hindi ako magmadali mamaya pagtapos ng shift ko. Parang ang sipag natin ngayon ah. Hindi naman. Ayoko lang din talaga matambakan ako ng mga trabaho, Anton. Alam mo, parang may kakaiba sa'yo ngayon. Ha? Ano naman yun? Hulaan ko. May girlfriend ka na ano? Wala no? We, hindi nga. Wala nga. Eto naman sa akin pa magdi-deny. Kilala kita pare. At alam ko yung mga ngiti mong ganyan. Totoong sinasabi ko, wala akong girlfriend. Ikaw Anton, wala ka na naman siguro magawa kaya pinagtitripan mo ako ngayon. Hindi kita pinagtitripan. Napansin ko lang talaga na parang ang aliwalas na mukha mo nitong mga nakaraang araw eh. O sige, babaguhin ko na lang ang tanong ko. Sino ba yung babae na nagpapangiti sa'yo ngayon? Wala nga, kulit nito. Wala akong girlfriend at mas lalong wala akong nililigawan. Talaga? Wala ka pinopormahan? Kahit yung kausap mo sa cellphone kanina? Oo nga. Oh, ba't bigla ka na utal? Tama hinala ko no. Sabi ko na eh. Yung kausap mo talaga sa cellphone kanina yung dahilan eh. Siya ang dahilan kaya ngiting tagumpay ka dyan. Sabihin mo na sa akin Manuel. Matagal ko na rin gusto na makita kang masaya kaya kwentuhan mo na ako. Ay, sige na nga. Ang totoo, may madalas akong nakakasama at nakakausap ngayon. Pero hindi ko talaga siya girlfriend o nililigawan. Magkaibigan lang kaming dalawa. Naks! Ayan talaga yung gusto ko eh. Yung nagsisimula sa magkaibigan lang kaming dalawa. Ano bang itsura? Maganda ba? Sexy? Panigurado ako na mabait din yan. Kasi yun ang tipo mo sa babae. Sobrang bait. Teka, ito ang picture namin sa cellphone ko. Pakita ko sa'yo. Oh, eto siya. Si Clara. Siya yung sinasabi mo na palagi mong kasama at kausap? Manuel, parang anak mo na yan eh. Grabe ka naman. Sinabi niya naman na mas matanda sa akin ng halos 7 taon ng mga magulang niya. Oo nga, pero halata namang halos nasa kalahati lang siya ng edad natin. Pare, kung ako sa'yo, tigilan mo na yan kasi malaking problema yan. Magkaibigan nga lang kami ni Clara. Walang kahit na anong espesyal na namamagitan sa amin. Wala pa sa ngayon pero doon din naman papunta yan. Tsaka baka mamaya piniperahan ka lang ng babaeng yan ha? Hindi ganung babae si Clara. Never niya akong pinirahan. Walang kahit na anong may kinalaman sa perang namamagitan sa amin. Mabuti talaga siyang tao. Ay nako, bumalik ka na nga lang doon sa station mo. Magtatrabaho na ako dito para matapos ko na mga ginagawa ko. Mamaya na tayo mag-usap, Anton. Papa Dudut, alam ko naman na may punto ang sinasabi ng kaibigan kong si Anton. Ayaw niya lang na mahirapan ako, kaya ganon ang naging payo niya sa akin. Natatakot siya na baka magkaroon ako ng problema sa oras na maging totoo ang sinasabi niya tungkol sa amin ni Clara. Pero nang mga panahon na yon ay confident pa ako na wala akong kailangan na baguhin sa kung anuman ang treatment ko kay Clara. Dahil naniniwala ako na walang kahit na anong malalim na kahulugan ang namamagitan sa aming dalawa. Ang pakiramdam ko noon, naghahanap lamang ako ng makakausap na pwedeng makaintindi sa nararamdaman ko. Yung tao na kagaya ko na nawalan din ng mahal sa buhay at si Clara naman ay nangungulila sa atensyon ng isang ama na pwedeng nakita niya sa akin. Nagkataon na pinagtagpo ang landas namin dalawa at pareho naming naiintindihan ang isa't isa kaya hinayaan ko na mas lumalim pa ang pagkakaibigan namin, Papa Dudut. Ang tagal namang dumating ni Jenna dito sa restaurant. Baka naman na traffic lang. Ang sabi niya malapit na siya eh. Ang kwento mo nga, di ba? Palagi naman talaga siyang late sa mga usapan niyo. Oo nga. Pero dapat inagahan niya pa rin kasi sinabi ko na sa kanya na kasama kita ngayon. Hayaan mo na. May 15 minutes pa lang naman siyang late. Nagugutom na rin kasi ako eh. Dapat pala. Umorder na muna tayo ng pagkain. Mamaya na lang pagdating niya kasi mabilis lang namang mag-serve ng pagkain dito. Naiihi na nga rin ako eh. Ay, nakakainis naman talaga tong si Jenna oh. Mag-CR ka na muna, Clara. Ako na lang maghihintay sa kanya. Hindi mo naman alam ang itsura ng kaibigan ko. Teka, ayun na yata siya. Jenna! Nandito kami!
Clara! Sorry, sobrang na-late ako. Hay nako, ano pa nga ba? Palagi ka naman ganyan sa mga usapan natin. Sorry na, Beshi. Na-traffic kasi ako eh. Na-traffic o na-late ka lang umalis sa bahay nyo? Pareho. Sino pala yung kasama mo? Tito mo? Anong tito? Hindi no. Siya si Manuel, yung sinasabi ko sa'yo na ipapakilala ko ngayon. Manuel, best friend ko, si Jenna. Nice to meet you, Jenna. Nice to meet you din po, sir. Tito pala. Sorry, hindi ko po kasi alam kung ano itatawag ko sa inyo eh. Ayos lang. Manuel na lang din ang itawag mo sa kanya. Ayaw niya rin namang magpatawag ng sir o tito. Okay, sige. Beshi, mag-CR lang ako ha. Kanina pa ako naiihi eh. Maiwan ko muna kayo ni Manuel. Babalik ako kagad. Manuel, sandali lang ha. Sige lang, Beshi. Jenna, ito pala ang menu. Tumingin ka na dyan ang gusto mong kainin. Para pagbalik ni Clara, baka-order na tayo. Okay po. Salamat po. Magtatanong lang po ako. Boyfriend po ba kayo ni Clara? Kasi sa totoo lang, matagal na rin siyang hindi nagkukwento ng tungkol sa love life niya. Pero lately, puro tungkol nga po sa inyo yung bukang bibig niya. Hindi niya ako boyfriend. Pero nanliligaw po kayo sa kanya? Hindi rin. Magkaibigan lang kaming dalawa. Okay po. Wala naman po kayong gusto sa kaibigan ko, no? Ha? Wala naman. Pasensya na po kayo sa mga tanong ko ha. Concern lang din po talaga ako kay Clara. Mula kasi nung mawala yung daddy niya, ngayon ko lang po ulit siyang nakitang ganyang kasaya. Naisip ko lang po siguro kaya siya masaya kasi nakikita niya sa inyo yung daddy niya. Kaya sana po, ituring niyo na lang ang kaibigan ko na parang anak niyo. Papadudod sa tuwing magkasama kami ni Clara sa mga public place kagaya ng mall, restaurant o park, madalas akong napagkakamala na tatay o tito niya. Hindi naman talaga ako yung tipo ng lalaki na napabayaan na ang aking sarili o itsura. Matikas pa rin naman ang tindig ko. Maganda ang pangangatawan ko dahil regular akong nagji-gym at masasabi ko na mas bata akong tingnan kaysa sa edad ko. Hindi ako basta lang nagbubuhat ng sarili kong bangko. Ang mga sinabi kong ito ay narinig ko rin mula sa kaibigan o katrabaho ko. Dahil wala naman akong ibang pinagkakabalahan noon ay naging regular talaga ang pagpunta ko sa gym para hindi mapabayaan ang katawan ko. Ganun pa man, alam ko na hindi sapat yon para hindi mahalata ng iba ang agwat ng edad namin ni Clara. Sa totoo lang din ay hindi ko alam kung bakit parang nasasaktan ako sa tuwing napagkakamalan ako na tatay o tito ni Clara. At nasaktan din talaga ako sa sinabi ng kaibigan niya na hindi kami bagay sa isa't isa, Papa Dudut. Papa Dudut, alam ko na sa umpisa pa lamang ay problema na talaga ang hatid sa akin ng espesyal na nararamdaman ko para kay Clara. Pero ano magagawa ko? Sobrang hirap pigilan ng sinisigaw ng puso ko. Sinubukan ko namang kontrolin ang lahat, lalo na nang magsimula kong maramdaman na unti-unti na akong nahuhulog sa dalagang halos ang edad ay kalahati lamang ng edad ko. Pero sa tuwing magkakasama kami, mas lalo lamang akong nahuhulog sa kanya. Kaya isang desisyon ang ginawa ko noon. Kahit sobrang hirap para sa akin ay sinimulan ko siyang iwasan. Hindi ko sinasagot ang mga tawag o text niya. At kung nagkakasabay man kaming pumunta sa sementeryo, umaalis din kagad ako at sinasabi ko sa kanya na may ibang lakad ako na kailangang puntahan. Mahirap talaga yon para sa akin, Papa Dudut, kasi ng mga panahon na yon ay wala akong ibang gustong gawin kung hindi ang makasama lamang si Clara, Papa Dudut. Hi mahal. Sorry kung ngayon lang ulit ako nakadalaw sa'yo. Panay kasi ang overtime ko ngayon sa trabaho. Pero nalinis ko na tong puntod mo.
Dala ko rin siyempre yung paborito mong bulaklak. Sa susunod na linggo, kukuha na ako ng magtatabas ng damo dito sa paligid ng puntod mo. Kasi masyado nang mataas. Baka isipin mo kasi na pinababayaan na kita. Manuel! Clara, anong ginagawa mo dito sa sementeryo? Gabi na. Hindi kasi kita matsyempohan dito kaya gabi talaga ako pumunta. Mahal, alis na rin pala ako. May ibang lakad pa ako eh. Dalawin na lang kita ulit bukas. Bye, mahal. Manuel, sandali! Clara, may pupuntahan ako. Sa susunod na lang tayo mag-usap. Iniiwasan mo ba ako? Hindi kita iniiwasan. Mag-taxi ka na lang pa uwi. Hindi kita may sasabay ngayon sa kotse. May pupuntahan pa ako. Mag-uusap naman tayo kahit sandali lang oh. Sa ibang araw na lang, Clara. Manuel, tumigil ka nga muna sa paglalakad mo. Uy! Sandali nga. Ano ba kasi yun? At kailangan mong pang hawakan ng kamay ko. Gusto ko lang naman kasi na mag-usap tayo. Sa ibang araw na nga lang. May kailangan pa talaga akong puntahan. Manuel, nahihirapan na ako. Saan ka naman nahihirapan? Sa pag-iwas mo sa akin. Kahit ilang beses mong i-deny, alam ko na iniiwasan mo ko. Bakit mo ba ginagawa sa akin to, Manuel? Busy lang talaga ako sa trabaho ko. Pasensya na kung hindi na kita nasasamahan sa mga lakad mo. May sariling buhay din kasi ako na kailangan kong asikasuhin. Hindi ko naman inaalis sa'yo ang oras na para sa sarili mo o trabaho. Pero sana wag mo naman akong bigla na lang alisin sa buhay mo. Sige na, kailangan ko na talaga umalis. Manuel, mahal kita. Ano? Kunwari hindi mo narinig? O sige, ulitin ko. Ang sabi ko, mahal kita. Ano ba, Manuel? Iiwasan mo na lang ba ako ng paulit-ulit? Bakit mo ba ginagawa sa akin to? Alam mo bang hirap na ako sa pag-iwas mo? Hirap na ako sa pagmamahal na nararamdaman ko para sa'yo. Tapos dinadagdagan mo pa ang paghihirap na nararamdaman ko dahil sa pag-iwas mo. Akala mo ba ikaw lang nahihirapan? Ako rin naman eh. Kahit gaano ko kagusto ipagsigawan sa maraming tao na mahal kita, hindi ko magawa kasi hindi pwede. Bakit hindi pwede? Alam mo ang dahilan, Clara? Dahil sa agwat ng edad natin? Yun ba? Bakit? Ano bang mali sa nararamdaman natin? May batas ba na nagsasabing bawal na magmahal ang dalawang tao na magkalayo ang edad? Manuel, wala naman tayong inaapakan na ibang tao ah. At mas lalong wala tayong ibang sinasaktan. Ayoko lang na mahirapan ka. Alam ko naman na kapag tinuloy natin to, magkakaroon lang tayo ng magulong relasyon. Kaya okay lang sa'yo na masaktan ako? Maniwala ka't sa hindi. Mas pipiliin ko pa ang mabuhay sa magulong relasyon kasama ka kaysa pigilan tong nararamdaman ko para sa'yo. Mahal kita. At ngayong alam ko nang mahal mo rin ako. Hindi na ako papayag na iwasan mo pa ako. Aaminin ko na noong una, natakot talaga ako na masaktan din ng dahil kay Clara. Inisip ko kasi na baka naghahanap lang siya ng atensyon at kalinga ng namatay niyang daddy na sa akin niya natagpuan. Isa yon sa mga dahilan kung bakit pilit kong pinigilan ang espesyal na nararamdaman ko para sa kanya. Baka kasi nagkakamali lang siya ng interpretasyon sa nararamdaman niya. Baka akala niya pagmamahal na yon pero hindi pa rin pala at pareho lang kaming masaktan sa bandang huli. Kaya lang ay sadyang malakas ang sigaw ng mga puso namin kesa sa pagpuna ng mga taong nakapaligid sa amin. At hindi ko na nga rin tuluyang napigilan pa ang sarili ko na aminin na sa kanya na pareho kami ng nararamdaman para sa isa't isa. Doon na rin nagsimula ang relasyon namin ni Clara. Marami akong narinig na negatibo mula sa mga kaibigan ko. Kahit maganda at bata si Clara, sakit lang daw ng ulo ang ibinibigay niya sa akin. Pero gusto kong patunayan sa kanila na seryoso kami ni Clara sa isa't isa at gusto ko rin yung patunayan sa mami niya. Kaya pumayag ako nang itanong ni Clara kung okay lang daw ba na ipakilala niya ako sa mami niya bilang boyfriend niya, Papa Dudut. Ano Han, ready ka na bang makilala si Mami? Oo, kanina pa ako ready.
Talaga? Hindi ka kinakabahan? Bakit naman ako kakabahan? Para kasing ninenervyos ka dyan eh. Hindi Akala mo lang yun. Hindi ako ninenervyos. O sige, pumasok na tayo sa loob ng bahay kasi sigurado ako na nakapagluto na si Mami ng tanghalian. Han, saglit lang. Huwag mo muna buksan ang pinto. Oh, bakit? Ano lang? Ayos lang ba talaga tong suot ko? Oo nga. Ang pogi mo kaya dyan sa suot mong blue na polo shirt. Tsaka, huwag ka mag-alala. Mabait si Mami at sigurado ako na magugustuhan ka niya. Basta relax ka lang, Han, okay? Okay, sige. Tara na, pasok na tayo sa loob para makilala mo na si Mami. Mami, nandito na po kami ni Manuel. Oh, mabuti naman at dumating na kayo kasi naghahain na rin ako dito ng… Sino yung kasama mo, Clara? Hindi niyo po ba narinig na binanggit ko ang pangalan niya kanina lang? Siya po si Manuel, Mami. Boyfriend ko. Manuel, siya naman ang Mami ko. Magandang tanghali po, tita. Kung makatita ka sa akin, parang ang layo ng agwat ng edad natin Mami, may 7 taon din po ang tanda niyo kay Manuel kaya sa tingin ko, ayos lang po na tawagin niya kayong tita. May dala nga po pala akong cake para po sa dessert natin mamaya. Ilagay mo na lang dyan at maupo na kayo ni Clara. Kukunin ko lang ang ulam para makapagtanghalian na tayo. Tara Manuel, upo na tayo. Mukhang ayos sa akin ng mami mo, Han. Akala mo lang yun, pero gusto ka niya para sa akin. Kinikilala ka pa lang niya kaya kunwari masungit siya. Ito na ang niluto kong dinuguan. Wow, amoy pa lang. Nagutom na kagad ako. O diba, paborito mo rin to, Han? Oo, lalo na kapag maraming sahog na isaw ng baboy. Maglalagay na ako ng kanin sa plato mo, ha? Unahin mo nang lagyan ng kanin yung plato mo, Clara. Matanda na yang si Manuel. Siguro naman, kaya niya na maglagay ng kanin sa sarili niyang plato. Oo nga po, kaya ko na pong gawin yun. Ako na maglalagay, Clara. Si Mami talaga, ang sungit. Sabi niyo hindi niyo susungitan ng boyfriend ko pag ipinakilala ko sa inyo. Malay ko ba na halos kaidaran ko na yung boyfriend na kinukwento mo sa akin? Kumain na nga lang tayo bago pa ako tuluyang mawala ng gana. Papa Dudut, wala akong ibang intensyon ng araw na yon kung hindi ang ipakita sa mami ni Clara na seryoso ako sa relasyon naming dalawa. Kahit inaasahan ko na ang mga tingin na gagawin niya sa akin at mga salitang maririnig ko ay naglakas loob pa rin ako na pumunta sa bahay nila at ipakilala ang sarili ko. Alam ko naman na hindi sapat ang isang araw na pagpunta ko sa bahay nila para mapatunayan sa kanya na seryoso ako. Pero ramdam ko kaagad na hindi niya ako tanggap para sa anak niya. Sa kabila ng hindi maayos na pakikitungo at pakikipag-usap niya sa akin ang gabing yon ay wala akong ibang ginawa kung hindi ang magpakita ng respeto sa kanya. Naiintindihan ko naman kasi ang reaksyong ipinapakita niya sa akin. Alam ko na gusto niya lamang protektahan ang nag-iisang anak niya. Kaya kahit na hindi naging maayos ang unang pagkikita at pag-uusap namin ng mami ni Clara, nangako ako sa sarili ko na hindi ako titigil hanggat hindi ko napapatunayan sa kanya na seryoso ako at mahal ko talaga si Clara, Papa Dudut. Papa Dudut, sa kabila ng kaliwat ka ng pamumuna ng ibang tao sa aming relasyon ni Clara ay nagawa naming balewalain ang mga yon. Hanggang sa hindi na namin napansin na halos 1 taon na pala ang relasyon namin. Kagaya ng sinabi ko kanina, hindi ako sumuko na makuha ang loob at tiwala ng mga taong malapit kay Clara. Pinakita ko sa kanila na hindi ako kagaya ng ibang lalaki na masama ang intensyon sa kanya. Sa kabila ng hindi maayos na pakikitungo sa akin ng mami ni Clara, ng mga kaibigan at iba pang kamag-anak niya ay naging magalang pa rin ako sa kanila
at nagpakita ng respeto ko. Kahit kailan, hindi ko sila pinakitaan ng hindi magandang ugali, Papa Dudut. Araw-araw ay inihahatid ko si Clara mula sa trabaho hanggang sa bahay nila. Tuwing Sabado at Linggo rin ay nandun ako sa bahay nila para dumalaw sa kanila ng mami niya. Papa Dudut, pakiramdam ko naman ay hindi ako nabigo na makuha ang tiwala ng mga taong mahalaga sa buhay ni Clara. Dahil unti-unti ay kinausap na ako ng maayos ng mami niya at mga kaibigan. Hanggang sa maramdaman ko na totoong welcome na ako sa buhay niya. Ang sarap pala ng ganong pakiramdam. Yung alam ko na tanggap na ng mga taong nakapaligid sa amin ang relasyon naming dalawa. At sa first anniversary namin ni Clara ay nagulat ako nang ayain niya ako na magpakasal na kami. Akala ko nung una ay nagbibiro lang siya pero syempre hindi ko na tinanggihan pa yon. At sinimulan na naming planuhin ang lahat ng para sa kasal naming dalawa, Papa Dudut. Ay, nakauwi na rin tayo dito sa bahay namin. Ang traffic din kasi kaya inabot na tayo ng hapon sa labas. Pero grabe, nakakapagod pala talagang mag-asikaso ng mga dapat asikasuhin para sa kasal, no? Oo nga, madugo rin pala. Naubos araw natin ngayon. Na venue pa lang para sa reception ang naaasikaso. Magpapaschedule pa tayo sa simbahan. Kakausapin pa natin yung event coordinator na kukunin natin. Pupuntahan din natin yung gagawa ng wedding souvenir natin saka… Nakuhan, wag mo nang isa-isahin ang mga kailangan nating gawin kasi mas lalo akong napapagod. Sa bagay, isipin pa lang natin ang tungkol sa mga yun. Nakakapagod na. Ay Han, pinagpapawisan na pala tong leg at dibdib mo. Okay ka lang ba? Oo naman. Bakit naman ako hindi magiging okay? Para kasi masyado kang hinihingal. Nauuhaw lang ako. Oh, nakauwi na pala kayo. Magandang hapon po, tita. Magandang hapon din naman, Manuel. Clara, nasa kusina pala si Jenna at nagluluto ng pancake. Wala raw kasi siyang magawa habang naghihintay sa inyo kaya hinayaan ko na lang siyang kumilos sa kusina. Sige po, puntahan ko muna siya. Han, dito ka lang muna ha. Dala na lang kita ng merienda mamaya kaya huwag ka munang umalis. Kumusta naman ang lakad nyo kanina, Manuel? Okay naman po. Nakapili na rin po kami kagad ni Clara ng venue para sa reception. Konti lang din naman po ang nasa listahan namin kaya hindi kami nahihirapan puntahan para i-check kanina. Na-traffic lang po talaga kami pauwi dito sa bahay. Traffic kasi talaga ng ganitong oras banda rito sa amin. Pero ang mahalaga, natapos nyo ang dapat nyong gawin ngayong araw. Grabe, hindi talaga ako makapaniwala na ikakasal ng nag-iisang anak ko. Huwag po kayong mag-alala. Kasi dito rin naman po muna kami tutuloy habang hindi pa pwedeng lipatan yung hinuhulugan naming bahay. Talaga? Mabuti naman kung ganun para hindi ako masyadong malungkot dito. Ayoko rin naman po kasi na mag-alala si Clara sa inyo kasi mag-isa na lang kayo dito sa bahay. Kaya sinadjust ko na dito na muna kami sa bahay nyo pagkatapos ng kasal. Yun po kung ayos lang sa inyo. Oo naman, syempre. Natutuwa nga ako kasi akala ko maiiwan na ako mag-isa dito sa bahay. Manuel, salamat ha. Tsaka pasensya ka na rin sa inasal ko sa'yo dati. Wala na po yun. Alam ko naman na pinoprotektahan nyo lang po nag-iisa nyong anak. Nagkamali lang talaga ako na hinusgahan kita kaagad. Pero ngayon, nagpapasalamat ako kasi ni minsan hindi ko nakitang malungkot o nasasaktan ang anak ko ng dahil sa'yo. Mahal ko po si Clara. Kahit hindi pa po kami kasal, nangangako na po ako sa inyo na mamahalin ko siya habang buhay. Oh! Tita! Ano yun? Manuel! Tulungan niyo po ako! Si Clara po biglang hinimatay! Ha? Halika, Manuel! Sige po! Ano nangyari? Bigla na lang pong hinimatay si Clara. Mabuti nga po nasalok ko siya kahit papano kaya hindi tumama yung ulo niya sa sahig nung tumumba siya. Clara! Clara! Gising! Clara! Nangingitim na ang mga labi niya. Oh, ang hina ng pulso niya sa leeg.
Dali na po natin si Clara sa ospital. Mabuti pa nga! Tayo na! Bubuhatin ko na po siya para maisakay na sa kotse. Papadudot, halos manginig ang mga braso ko habang nagdadrive papunta ng ospital dahil hindi ko talaga alam kung anong nangyari noon sa girlfriend kong si Clara. Kung bakit bigla na lamang siyang hinimatay at nangitim ang mga labi niya na para bang nahihirapan siyang huminga. At nang madala siya sa loob ng emergency room ay doon na ipinagtapat sa akin ng mami ni Clara ang tungkol sa sakit ng girlfriend ko. Bata pa lamang siya ay meron na siyang rheumatic heart disease. Ilang beses na siyang kinumbinse ng mami niya na magpa-opera sa puso. Pero tumanggi siya dahil natatakot si Clara na baka mas umikli pa ang buhay niya nang dahil sa operasyon na yon. Hindi ako makapaniwala sa mga nalaman ko, Papa Dudut. Lalo na nang sabihin ng doktor na na-cardiac arrest si Clara ng araw na yon. Pero na-revive naman nila. Papadudod, kaya pala biglaan ang pagyaya sa akin ni Clara na magpakasal na kaming dalawa kasi gusto na niyang sulitin ang mga oras na pwede niya pa akong makasama bilang asawa niya. Ang sakit lang kasi. Bakit kailangan niya pang ilihim sa akin ang lahat? Bakit kailangan niyang solohin ang sakit? Bakit hindi niya ako hinayaan na damayan siya? May part din sa sarili ko na naggalit ako kung bakit hindi ko napansin at iniintindi ang madalas na pamumutla niya. Ang mga malalim na paghingal niya at kung bakit parang ang bilis niyang mapagod. Kaya naman nang sabihin ng doktor na stable na ang lagay niya, hindi na ako umalis sa tabi niya hanggang sa magising si Clara. Doon ko siya tinanong kung bakit hindi niya kaagad sinabi sa akin ang tungkol sa sakit niya. Ang sabi niya ay ayaw niya lang na mag-alala ako. Ayaw niyang maapektuhan ang relasyon naming dalawa at gusto niyang maramdaman ang normal na buhay kasama ako, Papa Dudut. Sigurado ka ba na wala ka ng ibang gustong kainin, Clara? Opo, Mami. Salamat po sa dinala niyong lugaw. Namiss ko rin po talaga yan. Matagal na rin kasi mula nung huling beses ako nagluto ng lugaw. Mabutit na gustuhan mo. Anak, in-advise pala ng doktor na kailangan mo na raw magpa-opera sa puso sa lalong madaling panahon. Mami, matagal na po nating pinag-usapan ang tungkol sa bagay na yan. Ayoko po talaga. Pero Clara, hindi mo man lang ba susubukang lumaban? Kahit man lang para Gusto ko na po magpahinga. Sige, anak. Hi, tita. Hi, Han. Gising ka na pala. Oo, katatapos ko lang kumain ng lugaw na niluto ni Mami. Manuel, ikaw na munang bahala kay Clara. Magkakape lang muna ako sa kantin. Sige po, tita. Oh, bakit parang umiiyak si tita? Kinausap niya na naman kasi ako tungkol sa operasyon na kailangan daw gawin sa akin, sabi ng doktor. Hindi pa rin ba talaga nagbabagong isip mo? Manuel, pati ba naman ikaw? Clara, para sa ikabubuti mo naman ang gusto mangyari ng doktor. Hindi ka naman niya i-convince na magpa-opera sa puso kung alam niya na pwede mo ikapahamak yun. Magtiwala ka lang sa mga doktor. May tiwala naman ako sa kanila at sa ospital na to. Pero wala akong tiwala sa sarili ko. Wala akong tiwala dito sa puso ko. Paano kung bigla na lang akong hindi magising pagkatapos ng operasyon? Paano kung bigla na lang huminto sa pagtibok ang puso ko? Paano kung hindi ko na ulit kayo makita? Hindi mangyayari yan. Naniniwala ako na magiging successful ang operasyon mo. Manuel, natatakot lang naman kasi ako. Natatakot ako na bigla na lang akong hindi magising. Natatakot akong mamatay. Ayoko pang mamatay.
Oh, tama na. Huwag mong sabihin ang bagay na yan dahil hindi yan mangyayari. Magpapakasal pa nga tayo, di ba? Kaya hindi ka pa mawawala sa akin. Papakasalan mo pa rin ba ako? Oo naman. Tuloy na tuloy ang kasal natin. Walang sino o naman ang makakapagbago ng isip ko. Kasi kahit kailan, hindi magbabagong nararamdaman kong pagmamahal para sa'yo. Paano kung hindi na kita mabigyan ng anak pagkatapos ng kasal natin? Ayos lang sa akin yun, Clara. Kasi ang mahalaga, magkasama tayong lumalaban para mabuhay. Paano kung mapagod ka ng alagaan ako? Yan ang kahit kailan hindi mangyayari. Kasi yung pag-aalaga ako sa'yo, parte ng pagmamahal ko na hindi mo mawawala. Hindi mo ako iiwan? Hindi ka mapapagod sa akin? Hindi. Isa lang naman ang gusto kong mangyari, Clara. Ang makita at maramdaman ko na sinasabayan mo akong lumaban. O sige, lalaban ako para sa'yo. Pero kung sakali man na maikli lang talaga ang kwento nating dalawa, ayoko makulong ka sa lungkot, Manuel. Alam ko na mahirap, pero alalahanin mo na lang yung mga araw na magkasama tayo at sabay na tumatawa. Balikan mo yung masasayang alaala natin. Dahil ang mga alaala na yun, ang palagi ko ring babalikan saan man ako mapunta. Ano ka ba, Han? Bakit parang nagpapaalam ka na? Hindi naman. Gusto ko lang malaman mo na ang makilala at makasama ka ang pinakamasayang bahagi ng buhay ko, Manuel. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay hindi lang naman si Clara ang natatakot ng mga oras na yon. Ako rin ay sobrang takot ako na mawala siya sa akin. Kasi parang hindi ko nakakayanin ang mawala ng mahal sa buhay sa pangalawang pagkakataon. Pero kahit kailan ay hindi ko ipinakita sa kanya ang takot na yon dahil gusto ko na ako ang kukuhanan niya ng lakas. Mabuti na lang at tuluyan ko na ring nakumbinse si Clara na magpa-opera para sa ikabubuti ng lagay niya. Naniniwala kasi ako na ibibigay na ni Lord ang chance na ito sa akin. Ibibigay na niya ang pagkakataon na ito para maging masaya ko. Alam ko na malakas si Clara at malalampasan niya ang operasyon na gagawin sa kanya. At sigurado ako na matutupad namin ang pangarap namin na makabuo ng isang masayang pamilya. Tutuparin ko ang pangako ko sa kanya na magpapakasal kami pagkatapos ng kanyang operasyon. Marami pa akong plano habang naghihintay sa nalalapit na schedule ng operasyon ni Clara, Papa Dudut. Wala naman naging problema sa gagastusin dahil i-cover na yon ng insurance na hinuhulugan ng mami niya mula noong bata pa lamang siya. Nangako rin ako sa sarili ko na gagawin ko ang lahat para maiparamdam sa kanya ang walang kapantay na pagmamahal. Na pagkatapos ng kasal namin ay gagawin ko siyang nag-iisang reyna ng buhay ko. Kaya naman araw-araw akong nagdarasal na sana ay ibigay na sa akin to ni Lord. Na ibalato na niya sa akin si Clara. Huwag niya naman sanang kunin ang babaeng pinakamamahal ko. Hayaan naman sana niya akong maging masaya sa mahabang panahon. Pero siguro, hindi talaga lahat ng dasal ay pinakikinggan ni Lord. Hindi lahat ay pinagbibigyan niya na maging masaya dahil 3 araw bago ang operasyon ni Clara ay bigla siyang binawian ng buhay dahil na cardiac arrest siya sa pangalawang pagkakataon. At tuluyan na siyang hindi na-revive ng mga doktor. Tuluyan na niya akong iniwanan, Papa Dudut. Sobrang nahirapan akong tanggapin ang pagkawala ni Clara. Hindi ko na noon maintindihan kung anong nangyayari sa buhay ko. Hindi ko alam kung bakit kailangan makaranas ako ng walang kapantay na sakit pagdating sa usaping pag-ibig. Kung bakit ganon, bakit kung kailan nakilala ko na ang pangalawang babae na nagbigay kulay sa buhay ko. Kailangan kaagad siyang kunin sa akin ni Lord. Ganoon ba ako kasamang tao para hindi niya hayaan na maging masaya kasama ang mahal ko?
Ano bang naging malaking kasalanan ko para parusahan ako ng ganito? Napakarami ko pang tanong na ni isa ay wala namang nasagot. At sa huli na-realize ko na hindi ko pala dapat na kine-question ang plano ni Lord sa buhay ko. Dahil ang lahat ng mapapait na pangyayari na dumadaan sa akin ay hindi isang parusa. Hindi rin isang pagsubok kung hindi daan para makita ko ulit ang sarili ko na nagtitiwala sa Kanya. Dahil aaminin ko na mula nang mamatay ang unang asawa kong si Bianca, parang nakalimutan ko na rin ang magdasal, magpasalamat at manampalataya sa Poong May Kapal. Pero nang makilala ko si Clara, siya ang naging daan para maniwala ako na hindi pa pala ako pinabayaan ni Lord. Dahil sa pinaramdam niya ulit sa akin kung gaano kasarap ang mabuhay kasama ang taong mahal ko. Papadudot sa huling araw ng burol ni Clara ay tinuloy ko ang kasal naming dalawa. Pumayag naman ang mami niya sa gusto kong mangyari. Yung pinsang kong pare ang nagkasal sa amin kaya naging mabilis ang proseso ng lahat. Paraan ko na rin yon ng pagtanggap na kahit wala na siya, alam ko na natupad ko ang pangako ko sa kanya na pakakasalan ko siya at mamahalin sa panghabang buhay. At bago siya tuluyang mailibing, mahigpit kong niyakap ang katawan niya habang paulit-ulit na binubulong sa tenga niya ang sobra-sobra kong pasasalamat dahil dumating siya sa buhay ko. Ilang beses kong ibinulong sa kanya kung gaano ko siya kamahal. May 3 taon na rin po ang nakakalipas mula nang iwanan ako ni Clara, papadudot. Mabigat pa rin para sa akin ang pangyayari na yon. Hanggang ngayon ay may gabi pa rin na umiiyak ako dahil nami-miss ko siya. Ang mga ngiti niya, ang mga tawa niya, at ang mga mahihigpit na yakap niya, papadudot. Kahit saglit lang ang naging relasyon naming dalawa, alam ko na naging malalim naman ang pagmamahal namin para sa isa't isa. At dahilan yon para magpasalamat ako kay Lord kasi pinaramdam niya ulit sa akin ang ibig sabihin ng totoong pagmamahal. Maraming salamat papadudot sa pagbibigay ng oras na mabasa itong sulat ko na dito ko na rin po tinatapos. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Manuel. Maraming salamat Manuel sa paglalaan mo ng oras na isulat ang naging kwento ng pag-iibigan ninyo ni Clara. Alam ko na hindi naging madali para sa iyo ang maiwan ng mahal mo sa pangalawang pagkakataon. May mga pangyayari talaga sa buhay na madalas hindi kaagad natin maintindihan ang kadahilanan. Lalo na kapag nasasaktan tayo ng sobra o nawawala ng mahal sa buhay. Pero gusto ko lang ipaalala sa iyo Manuel na hindi totoong hindi lahat ng dasal ay hindi pinakikinggan ng Poong May Kapal. Sadyang may mga hinihiling lang tayo sa Kanya na hindi na pagbibigyan dahil alam niya kung ano ang mas makakabuti para sa atin. Meron siyang mas magandang plano para sa ating lahat. Isang plano na kahit minsan mahirap intindihin. Sa huli ay marirealize natin na yon ang mas makakabuti hindi lang para sa ating sarili kung hindi pati na rin para sa mga taong nakapaligid sa atin. Muli ay maraming salamat Manuel at dalangin ko na sana ay dumating ang araw na maramdaman mo na totoong masarap at masaya pa rin ang mabuhay kahit na hindi na natin kasama ang mga mahal natin. Salamat sa sulat na naging napakalaking inspirasyon sa ating mga kabarangay para sa araw na ito. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories #1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.